Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa New FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 3, tuiga 2025. Sa gihapon ini wala gani mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na karon ng mga balita lokal, istoryahan nato na ang latest diri sa bahin karon iya sang probinsya kang Antique sa sining ginapayag sini paghaklo sa mga estudyante sang baho sang kemikal nga nagatugaman sa ila sa pagdala karon sa ospital. Nagpatigayon na sang pagsinapol ang mga matagas ka opisyal sang nasambitan sining probinsya. Si Governor Paulo Javier, si Congressman A.A. Ligarda, kag ila sining mga provincial medical team. Ang syudad sang Iloilo sa idalom sang mando ni Mayor Inday Raisa Treñas Sachu, nagpadala naman sang bulig. Pinagi sa pagpadala sang mga doktor nagikan karon sa Iloilo City Health Office. Check karon nato ang latest development karon sa aton man sini panay nga pagpangalagare. Samtang bilog nga 6th floor gindesignar nga mangin na talatapan ni Vice Mayor Love Baronda. Inisan digman sa executive order nga ginpabraog ni Mayor Inday Raisa Treñas sa mga biyan ngang bilog na sini nga 6th floor. Amo na nga mangin na talatapan sa Office of the Vice Mayor. Hibalo naton ang latest karon kay may mga impormasyon kita diri banwa nga nabaton. Kagaluyag naton makonfirmar nga hindi man kuno gali bilog nga 6th floor kundi 1/4 lang sang 6th floor. Ano matuod din Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga mainit naman kag talupang doon nga balita nasyonal. Ginhingadlan ni alias sa Totoy nga si Julie Dondon Patinungan ang matutuod sini nga pangalan kag ginhingadlan niya ang negosyante nga si Charlie Atong Ang kag aktres nga si Gretchen Barreto ang sa likod sining mga nagkaradula sining mga bulangiro kag pinanghulog dito pinangtagbong dito sa may Taal Lake. Amo sini ang pahayag karon sa nasambitan sining security guard sa Manila Arena ngati isa man ini siya sa mga nag-execute sa pagtagbong sa Taal Lake sa 34 ka mga bulangiro. Samtang ang negosyante naman nga si Charlie Atong Ang nagpahayag nga dapat hindi magbinutig kag isugi na lang matuod ni Dondon. Sa aton sini nga mga kabombo kay nagagwa karon nga do kasubong iya nga do kwarta na lamang ini. Ambot sa lingon nga may nagfinansa kay Dondon nga itumok si Charlie Atong Ang. Di parang mabaldang iya sini nga negosyo Anyway, istoryanta na karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga pagiagon makakit. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Patay ang palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide. Ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Hindi lamang sa
jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bumbo. This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-3 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation, pangunahin sa ating mga balitang tinutugay-gayan, itong negosyante na si Charlie Atong Ang ay naghain na ng kanyang reklamo laban sa nagdidiin sa kanya, nag-uugnay sa kanya, kaugnay ng missing sabongeros at ang DOJ naman dumistansya sa pagkustudiya dito sa naturang testigo. Ang pag-convene naman sa Senate Impeachment Court sa 20th Congress nakasalalay ngayon sa Kamara ayon yan sa tagapagsalita ng Impeachment Court. Mga nagkansila ng pasok dahil sa masamang lagay ng panahon, karamihan dito sa bahagi po ng Luzon ay nadagdagan pa. At sa ating international news naman, ang Hamas pinag-aaralan ang final ceasefire proposal mula sa kampo ni United States President Donald Trump. Sa ating balitang palakasan, itong si Ayton ng NBA pumirma na ng 2 taon na kontrata para sa Los Angeles Lakers. Ang mga diskarte at kabang-abang na laban ay aasahan daw sa pagpasok ng susunod na season. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Wala nang pasok ang mga estudyante sa karamihang lugar doon sa mga tinuturing na mga low-lying areas at madalas na naapektuhan ng masamang lagay ng panahon. Kabilang dito ang mga lugar sa Northern Luzon at maging dito sa Metro Manila. Narito mga kabombo at mga ka-Star Nation ang naglabas na ng kanilang mga abiso, yung mga lugar dyan sa bahagi ng Cagayan. Partikular na ang Apari na nagdeklara na ang walang pasok o levels. Ang Kamalanyugan, all levels din ay wala ng pasok. Gonzaga, preschool hanggang senior high school ay walang pasok. Ang Santo Niño ay all levels ang walang pasok. At ang Santa Teresita mula preschool hanggang senior high school. At dito naman sa Metro Manila, wala ng klase dyan sa all levels ng Las Piñas City, Malabon at iyan naman ay para sa afternoon classes ng mga estudyante. Ang Muntinlupa ay mula kindergarten hanggang ngayong afternoon classes ay wala ng pasok mga kabombo. Yung Pasig ay online at in-person classes ay saklaw na ng kanilang naging abiso mula preschool hanggang senior high school. Ibig sabihin, yung college ay meron pa ring pasok. Ang Valenzuela naman mga kabombo, online at in-person classes mula kindergarten hanggang senior high school. In person classes naman yung para sa college level. Habang sa Cavite, all levels, wala na hong pasok batay sa kanilang anunsyo. Naglabas pa ho ng ilang abiso ang ilan pang paaralan, gaya ng lungsod ng Maynila at ilan pang mga lugar na wala na ring pasok simula sa oras na ito. Antabayanan mga kabombo ang iba pang mga update ng mga kanselasyon ng klase bunsod sa masamang lagay ng panahon.
Samantala, itinaas na sa Blue Alert ang alert status ng Department of Social Welfare and Development dahil sa banta ng mga pag-ulan dulot ng low pressure area at tropical depression na nakakaapekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Unang nakataas ang white alert status sa naturang ahensya kasunod ang mga serye ng pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Nangangahulugan ito ng malawakang paghahanda ng Disaster Response Command Center ng naturang ahensya para sa mabilisan at maagang paghatid ng tulong sa mga posibleng maaapektuhan ng kalamidad. Sa isang statement na inilabas ng ahensya, sinisiguro nito ang pagsubaybay sa kalagayan ng mga residente na pangunahing naaapektuhan sa mga serye ng pag-ulan. Sa kasalukuyan, mayroon ding 3 milyong family food packs na nakahandang agad na ipamahagi sa mga inisyal na natukoy na maaring maapektuhan sa kalamidad, habang nagpapatuloy naman ang repacking at repositioning sa iba pang mga supplies. Batay naman sa huling ulat ng State Weather Bureau, ang low pressure area na nasa hilagang silangan ng Tuguegarao City ay patuloy na nagpapaulan sa maraming lugar, habang unti-unti ring lumalapit sa kalupaan ng bansa ang Tropical Storm Moon na kasalukuyang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa ibang balita, tumanggi muna ang Department of Justice na magbigay ng komento hinggil sa kung nasa kustudiya ba nila itong si alias Totoy, isa sa mga pangunahing personalidad na umano'y may malalim na kinalaman kaugnay sa kontrobersyal na pagkawala ng hanggang 100 mga sabungero. Sa isang pahayag ay natanong nga itong si Secretary o Justice Undersecretary Raul Vasquez kung nasa kustudiya ba nila dyan sa Department of Justice ang naturang testigo, ngunit hindi direkta ang naging pagtugon ng naturang opisyal. Gayunman, hindi nga ito nagbigay pa ng karagdagang paglilinaw hinggil sa naturang usapin. Natanong din ang naturang opisyal kung nakikipag-cooperate ito sa ahensya, at ayon kay Vasquez, nakikipag-ugnayan si alias Totoy sa ilang mga individual hanggang sa makuha rin ng kanilang panig ang ilang impormasyon, at ang mga naturang impormasyon ay isinasailalim ngayon sa masinsinang pag-validate o pag-aaral. Hindi rin kinumpirma ng Department of Justice kung nagsumiti na ito si alias Totoy ng kanyang affidavit para sa naturang salaysay na kanyang binitawan para pag-aralan ng ahensya. Ayon pa kay Vasquez, kinakailangan muna na mapag-aralan ng lahat ng salik o aspeto na kalakip naman ng kontrobersyal na issue ng missing sabungeros bago tuluyang makapaglabas ang Department of Justice ng opisyal na report hinggil dito. Magpapatuloy niyang ginagawang investigasyon sa lahat ng claims nitong si alias Totoy, kasama na ang claims ng iba pang mga gwardya na kamakailan din ay lumantad na umano'y may nalalaman din ukol sa nawawalang mga sabungero at sa umano'y pagkatao naman ng testigong si alias Totoy. Sa kaugnay pang mga balita, atong negosyanteng si Atong Ang naghain na ng reklamo laban sa testigong nagdadawit sa kanya sa mga nawawalang sabungero. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Bombo Jai, Bombo Dennis, nagsampa na ng patong-patong na mga reklamo ang negosyante at gaming industry tycoon na si Charlie Atong Ang laban kina alias Totoy at alias Brown hinggil sa mga sinuwalat nilang mga paratang. Dito mismo sa Mandaluyong City Prosecutor's Office, nasaksihan natin ang pagdating ni na Atong Ang kasama kanyang abogado na si Attorney Lorna Kapunan. Dala-dala ang complaint affidavit kontra sa mga nagpakilalang mga testigo. Dumating sila pasado alas 9 ng umaga upang isapormal ang kanilang reklamo kasunod ng mga ibinunyag at akusasyon nila laban kay Charlie Atong Ang. Ibinunyag kasi nila na inakusahan si Atong Ang na mastermind o pasimuno sa kaso naman nawawalang sabungero. Kaya't ang kampo ni Atong Ang ay napagpasyang isapormal at gawing opisyal ang kanyang reklamo upang pabulaanan ang lahat ng mga aligasyon. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Lorna Kapunan, inihain nila ang mga reklamong attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons, at slander against Atong Ang. Sa kabuuan ay sinampa nila si alias Totoy ng 5 reklamo kaugnay sa mga matitinding aligasyon nito laban sa negosyanteng si Atong Ang. Narito ating pakinggan si Attorney Lorna Kapunan, Legal Counsel ni Charlie Atong Ang. Ang 5 ang final na complaints today. Ang unang-una yung robbery, attempted robbery.
with intimidation and force. No? Ang pangalawa, meron tayong grave threats, meron tayong grave coercion, kasama dyan yung mga extortion, meron tayong slander, yung mga pinagsasabi niya na wala namang katotohanan sa media, destroying the character and reputation of innocent people. No? At panglima, meron tayong tinatawag na incriminating innocent persons. So, 5 ang final na kaso today. Dagdag pa rito, iginit na lang kampo na kaya sila nagpahay ng complete affidavit ay para hindi lamang isang panig ang naririnig ng publiko, kung saan nais raw nila na magkaroon ng transparency at patas na pagtingin o paglalahad ng mga impormasyon sa kadahilan ng panig lamang raw ni alias Totoy ang naisapupubliko. Buot nito'y naniniwala ang kanilang kampo na walang basehan, walang kredibilidad at walang katotohanan ang mga ibinunyag ng nagpakilalang testigo na si alias Totoy laban sa naturang negosyante. Kaya't matapos maghain ng kanilang opisyal na complete affidavit, kasunod namang isinagawa ang 10 balitaan sa kampo ni Atong Ang. Dito inilabas ni Atong ang kanyang hinaing sa mga ibinunyag na aligasyon at akusasyon ni alias Totoy laban sa kanya. Kaugnay niya na, pakinggan naman natin ang naging paliwanag ni Charlie Atong Ang, negosyante at ang inaakusang mastermind sa likod ng pagkawala ng mga sabuero. Mga kasama, kaya po kami nandito, kaya ako nandito, nag-file kami ng kaso against sa isang tao na ina-accuse kami, ina-accuse ako at ang mga kasama ko ng kung ano-ano, puro side lang niya naririnig nyo. Ngayon, gusto ko lang at least maging transparent lang na andito na ako. Gusto ko lumabas lahat ng katotohanan. Tingnan nyo na lang. Isang tao na nagsasalita against sa aming mga decent tao. Lahat ang ina-accuse niya rito, mga matitino tao, walang kriminal dito. Kaya lahat ng ina-accuse niya, pag-aralan nyo rin muna lahat ng binibintang niya. Lahat naman iniimbestigahan maigi naman ng ating kapulisan sa ng DOJ. Kaya lang, ang side namin hindi nila naririnig. So, kaya kami na dito na nga ngayon, at least yun lang, tignan natin kung saan pupunta. Sila na makakapagpaliwanag. Siguro magkakaroon naman ng kaso, magkakaroon ng tanungan sa husgado. Ang husgado na siguro ang makakapag-desisyon dyan. Kaya lang, inaano ko, masyado na kaming kawawa. Kaya kailangan na ako lumabas kasi kung ano na naman sinasabi sa amin. Tingnan nyo lahat ang sinasabi niya. May politiko, may mga artista pa, kung ano-ano. Pero walang kriminal. Live mula dito sa Mandaluyong City, ako si Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagatid yan sa atin sa oras sa 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpahayag ng muling pagkabahala ang top diplomat ng Quad sa lumalalang sitwasyon dyan sa West Philippine Sea at bahagi ng inaangkin ng China dahil sa umano'y tuloy-tuloy na agresyon na nangyayari sa naturang bahagi ng karagatan. Bagamat hindi direktang pinangalanan ang bansang gumagawa nito, inisa-isa na mga top diplomat ang ilan sa mga mapanghamon na kilos na nangyayari sa dalawang bahagi ng katubigan sa malapit sa Pilipinas, tulad na lamang ng panghihimasok sa offshore development na ginagawa ng maliliit na bansa at pagpigil sa mga barko ng ibang bansa na makapaglayag sa karagatan. Salig na rin sa itinatakda ng Freedom of Navigation and Overflight. Pinuna rin ng naturang grupo ang mapanganib na pagmaniobra na patuloy na ginagawa ng mga military aircraft at mga Coast Guard vessel at militia vessel dyan sa naturang katubigan. Mula pa yan sa mga nangyayari sa mga nakalipas na panahon at mula sa palagiang paggamit rin ng water cannon laban sa iba't ibang barko hanggang sa serye ng raming incident at bigla ang pagharang sa mga naglalayag na barko. Ikinababahala ng grupo na ang lahat ng ito ay bahagi ng
nangyayaring militarisasyon sa mga naturang parte ng karagatan. Binigyang diin ng grupo ang kahalagahan ng pagpapairal ng mga itinatakda ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS para naman sa katatagan at pagpapanatili ng kapayapaan sa bahagi ng West Philippine Sea at Eastern Seaboard ng ating bansa. Nagpahayag na rin mga kabombo ng suporta ang Quad Ministers sa pagresolba sa maritime dispute sa pagitan ng mga bansa na dinadaanan ng naturang bahagi ng karagatan sa mapayapang paraan ng nakabantay sa sitwasyon at ibinabase ang mga hakbang sa tinatakda ng international law. Kung babalikan mga kabombo, nitong Hulyo 1 ay nagsagawa ng pagpupulong ang Quad top diplomats sa Estados Unidos at ang sitwasyon sa bahagi ng West Philippine Sea at yung Eastern section ay isa sa mga pangunahing tinalakay. Muli ring nagpahayag ng pagsuporta ang grupo sa hangarin ng Association of Southeast Asian Nations na makapagbuklod ng kanilang mga miyembro kasama ng iba pa mga regional organizations tulad ng Pacific Island Forum at Indian Ocean Rim Association at maraming iba pa. Papatay mga kabombo ng karagdagang report. Ang Palasyo Malacanang wala pa raw nagiging tugon doon sa suhestyon ni Secretary John Vic Remulla sa DILG. Manggaling dapat yung pag-anunsyo ng suspension at yan ay saklaw, yung class suspension at work suspension. Alamin natin ang mga update hatid ni Bombo Annalise Soberano. Wala pang tugon ang Palasyo ng Malacanang kaugnay sa naging suhestyon ni Secretary John Vic Remulla na dapat manggagaling sa Department of Interior and Local Government ang pag-anunsyo na suspendido ang trabaho sa pamahalaan at ang maging klase sa tuwing makakaranas ng malakas na pag-ulan o hindi magandang panahon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala pang ibinibigay na pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa nasabing suhestyon ni Secretary Remulla na bigyan kapangyarihan ang DILG para magdeklara ng suspension of work at classes. Sinabi pa ni Castro, pag-aaralan pa ito ang Pangulo. Ang tanging nais lamang ng Pangulong Marcos ay kung ano ang makakabubuti para sa taong bayan, lalo na sa mga batang mag-aaral. Sa ngayon kasi, ang mga local government units ang may kapangyarihang magdeklara ng suspension of classes at work. Layon ng DILG kasi na maging centralized ang pagdeklara ng suspension sa tuwing may kalamidad o masamang panahon. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sa ngayon po ay wala pa pong opisyal na sagot ang ating Pangulo patungkol sa suggestion po ni Secretary John Vic Remulla. At ito po ay pag-aaralan dahil kung ito naman po ay makakabuti, marami pag-aaralan po ito at magbibigay ng maaaring tugon ng Pangulo patungkol dyan. Pero as of the moment, kung ano yung nagiging sistema natin sa kasalukuyan, kung saan ang mga liderato ng mga ahensya ng LGU na siyang nagbibigay ng kanilang utos o order kung mayroong mga suspensyon ng klase, yung po. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sinabi ng Hamas na pinag-aaralan nito ang bagong ceasefire proposal na tinawag ni United States President Donald Trump na final kapalit ng tigil putukan sa Gaza. Iginiit ng grupo na dapat umatras ng Israel mula sa Gaza bilang bahagi ng kasunduan. Ayon kay Trump, pumayag na ang Israel sa mga kondisyon para sa isang 60-day ceasefire at pagpapalaya ng ilang bihag. Pero gayet naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, hindi na papayagang muling bumalik ang Hamas sa kapangyarihan. Samantala, umaasa naman ang ilang residente ng Gaza na kahit pansamantala makapagliligtas ito ng maraming buhay. Tinatayang 20 hanggang sa 50 bihag pa ang buhay pa habang umaabot na sa 57,000 ang nasawi sa Gaza mula sa opensiba ng Israel. Kabilang sa mga pinatay sa airstrike ang direktor ng Indonesian Hospital kasama ang kanyang pamilya. Patuloy naman na pressure sa magkabilang panig na umusad sa kasunduan bago ang inaasahang mga pulong sa mga susunod na araw.
Balik sa mga balita dito sa Pilipinas, inihanda na ng Coast Guard District dyan sa Northeastern Luzon ang mga kagamitan o yung mga pasilidad, pati na yung kanilang personnel para naman sa posibleng deployment. Kasabay ito ng serye ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil yan sa ilang weather system na umiiral ngayon, inihahanda ng naturang Coast Guard District ang mga kagamitan sa ilalim ng Specialized Deployable Response Group. At yan ay para sa posibleng deployment. Nakahanda rin mga kabombo ang mga personnel na may kaalaman sa search and rescue operations para sa agarang deployment kung kinakailangan. Pagtitiyak pa ng Coast Guard District, nagpapatuloy pa rin ang koordinasyon ito sa mga lokal na pamahalaan na nakakasakop at kasalukuyang nakakaranas ng mabigat na pagbuhos ng ulan para masiguro na nakadeploy agad-agad ang kanilang mga personnel sa oras na kakailanganin. Sakop naman ng naturang district ang Northeastern Luzon na pangunahing binabayo ng mga pag-ulan, dulot pa rin ng low pressure area na nasa silangang bahagi ng Cagayan pati na ang hanging habagat. Samantala, binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon sa Marikina River kasabay ng malawakan at biglaang pag-ulan sa malaking bahagi ng National Capital Region. Kaninang umaga ay tuluyang umangat ang tubig sa 12 meters. Bagaman sa normal level pa lamang ito, hindi inaalis ang posibilidad na lalo pang tumaas ang antas ng naturang ilog dahil sa patuloy na pag-ulan. Sa naturang ilog, mayroong 3-stage alarm level system na sinusunod para sa mas mabilisang paglikas. Sa sandaling umabot ang level sa 15 meters o alarm level 1, pinaghahanda na ang mga residente sa paglikas. Kapag umabot ito sa 16 meters o alarm level 2, sinisimula na ang paglikas lalo na sa mga nakatira malapit sa ilog. Habang kung umabot na ang antas ng tubig sa 18 meters o alarm level 3, isinasagawa na ang forced evacuation. Kapag labis na umaapaw ang Marikina River, kalimitang naapektuhan ang mga residente sa malaking bahagi ng lungsod, kasama na ang libu-libong residente sa Pasig City at Camanava area tulad ng Malabon, Navotas at Valenzuela dahil yan sa mga tributaryo ng naturang ilog. Doon muna tayo mga kabombo sa bahagi ng Senado dahil yung pag-convene muli ng Senate Impeachment Court sa 20th Congress ay nakasalalay ngayon sa panig ng Kamara at ayon yan sa tagapagsalita ng Impeachment Court. May balita si Bombo JC Galvez. Nakasalalay ngayon sa Kamara ang muling pagkukonvene ng Senate Impeachment Court sa 20th Congress para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tonggol, kailangan munang maisumite ng prosecution ang hinihingi sa kanilang sertipikasyon kung nais nilang ituloy ang paglilitis laban kay VP Sara. Noong Hunyo 10, inatasan ng Senado bilang impeachment court ang mababang kapulungan na magsumite ng sertipikasyon na hindi sila lumabag sa 1-year ban sa paghahain ng impeachment complaints at pinagagarantiya rin kung naisipagpatuloy ang impeachment proceedings. Naipasa na ng prosecution ang unang kinakailangan sertipikasyon, samantalang hindi pa sila nakakapag-comply sa ikalawang sertipikasyon na may direktang kaugnayan sa kagustuhan ng Kamara na ituloy ang paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Anumang motion anya upang buksan muli ang korte ay posibleng sa Hulyo 29 na o pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Actually, bigger than that issue is the compliance. Kung makikita niyo po, yung order po ng impeachment court nung June 10 ay conditional po yung pag-set ulit po ng convening doon sa compliance po ng House of Representatives doon sa second order. At saka yung sinasabi ni Presiding Officer and Senate President na hindi po sila pwede mag-convene kung wala pa pong communication from the House kung sino yung House prosecutors. Kasi gusto po nila na magkaroon na ng appearances doon yung House prosecutors at yung defense. Kaya po hinihintay po ng impeachment court as a condition sine qua non na ma-comply po ng House po yun. Una nang sinabi ni Tonggol na hindi dapat ituring ng prosekusyon na patibong o trapang hinihingi sa kanila na ikalawang sertipikasyon ng Senate Impeachment Court kung naisituloy sa 28th Congress ang impeachment trial laban kay Duterte.
Tugon ito ni Tonggol, makarang sabihin ni Akbay ni Representative Shell Jokno na dapat mag-ingat ang Kamara sa hininging sertipikasyon kung nais pa rin isulong ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Ang hinihinging sertipikasyon sa kanila ng impeachment court ay bahagi ng pagsisikap na tiyakin lehitimong proseso at pagsunod sa pamantayan ng konstitusyon. Ituring dapat anya itong mahalagang bahagi ng proseso upang maiwasan ang anumang komplikasyon na maaring magpahina sa impeachment process kapag ito'y nagsimula ng rumolyo. Layunin din anya ng hinihinging sertipikasyon na mapanatili ang integridad ng nakaambang pagdinig. Senate Impeachment Court is actually proceeding accordingly with a transparent, fair, and legally sound process regarding the impeachment case of Vice President Sara Duterte. The specific certifications being required from the House are all part of the effort to guarantee procedural legitimacy and to uphold constitutional standards. These certification procedures should not be seen as traps or measures to impede, but these certification processes help prevent any legal impediment or challenges or technicalities that could undermine the impeachment process once it starts rolling and to uphold the proceedings. So the disrespect for or attempts to undermine the impeachment court processes threaten the independence and credibility of the court and jeopardizes public trust on the process itself. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, ang desisyon patungkol sa 7 seats may malaking implikasyon sa paghahanda para yan sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Ang Commission on Elections tiniyak na tatalima sa pagsasagawa ng halalan sa Bangsamoro sa buwan ng Oktubre. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Ipinaliwanag ni Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Laudianco na ang anumang malaking pagbabago pagdating sa pag-reallocate ng 7 seats para sa Bangsamoro Parliamentary Elections ay tiyak na may implikasyon sa kanilang paghahanda. Sa kasalukuyan kasi, kahit wala pang natatanggap na batas, ang Commission on Elections para sa 7 seats ay pinagpapatuloy pa rin nila ang kanilang paghahanda para sa 73 seats. Ani ng komisyon, kung hindi nila ito gagawin ay makukulangan na sila ng panahon. Dagdag pa ni Laudianco na kung sakaling ilabas ang desisyon sa Hulyo 15, maapektuhan ito ang pagdagdag ng mga kandidato dahil kailangan magkaroon muli ng filing ng Certificate of Candidacy. Anya, kailangan na maglaan muli ng ilang araw para sa pagsusuri ng Certificate of Candidacy at paghahain ng mga kaso. Idagdag pa ang technical na aspeto sa paghahanda katulad ng pagsasaayos sa mga programa para sa automated counting machines at disenyo ng mga balota. Napakalaki po. Kasi sabi ko nga po doon, una sa lahat na lang yung mga kandidato. Siyempre meron pong kakandidato dyan na bago. Kailangan magbukas na naman ang filing ng COC. Di doon pa lamang po medyo may problema na kagad tayo. Pangalawa, yung pag-file ng COC na yan, bibigyan mo pa ng sapat na panahon ang taong bayan para makapag-file sila. Kung papakancel yan, papadisqualify, bibigyan pa natin. Kaso pa lamang po ito pinag-uusapan natin ang COMELEC para i-resolba ang mga kasong ito. Yung technical part po, nakalatag na po ang ating ACM. Kung sakali po yung pagbabago sa programa, nabanggit ko kanina, design, at yung pag-integrate lang ng pictures at logos, yun lang naman po ang mababago Pero kung madadagdagan natin sila ng linya, overhaul ang buong programa. Bagaman maaaring magkaroon ng pagsasaayos muli ng mga paghahanda, tiniyak ng poll body na tatalima sila sa Oktubre 13 na kailangan magkaroon ng BARM parliamentary elections. Anya, ang lahat ng preparasyon ay kailangan nilang matapos bago ang nasabing araw. So may possibilities folks na maurong din ang BARM elections if magkaroon nga ng problema doon sa ilalabas nilang decision by July 15. Ayoko pong pangunahan kung meron bang pag-uusong ito, pero dalawa po ang tinitingnan namin. Public Act 123, ang halalan sa BARM, October 13. At dahil doon, lahat dapat ang isasagawa namin po dyan. Matapos namin bago mag-October 13. Eksakto dapat yan. At kung merong malaking pagbabago, ang maapektuhan po doon yung paghahanda namin. Ikalawa, yung full compliance sa Republic Act 123. Sabi karugtong, kung maraming babaguhin, kung merong open, baka hindi po natin masabi na talagang continuation lamang ito.
nung May 12, 2025 national and local elections. So medyo maraming implications po yan at hindi po nagkulang ang COMELEC sa pamamagitan ni Chairman Garcia. Ating yan sa BTA. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuluyan ang nagsara ng floodway gate ang Ambuklaw Dam matapos ang mga ginawang pagpapakawala ng tubig nitong dalawang gate ng naturang dam sa nakalipas na araw. Umabot sa 1 metro ang gate opening ng dalawang binuksang floodway gate at naglabas ito ng mahigit 130 cubic meters per second at yan ay mula sa naturang dam kasunod na rin ng paglobo o pagtaas ng level ng tubig sa 751.96 meters o 4 na sentimetro lamang bago tuluyang maabot na ang normal high water level nito. Agad ding bumaba ang level ng tubig sa naturang dam kung saan sa pinakauling report na natanggap ng Bombo Radio Philippines inilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau na ngayong araw ay umaabot na lamang sa 751.37 meters at halos 6 na pong sentimetro na may mababang antas kumpara sa nakalipas na nai-record. Samantala, dahil naman sa malawakan pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon ay tuluyang tumaas ang antas ng tubig sa malalaking dam dito sa ating bansa. Kabilang na dyan mga kabombo ang Magat Dam na nakapagrehistro na ng mahigit 1 metrong pagtaas ng antas ng tubig. Pantabangan Dam at maging ang pinakamalaking dam sa Pilipinas, itong San Roque Dam. Nagrehistro ang San Roque ng nasa 80 sentimetro na pagtaas ng level nito at yan ay patuloy na binabantayan. Sa Metro Manila naman umaabot rin sa 79.59 meters ang level ng tubig sa Lamesa Dam. Ito ay mahigit 50 centimeter o kalahating metro lamang bago maabot na yung spilling level na 80.15 meters. Nananatili namang nagpapaulaan sa malaking bahagi ng ating bansa ang ilang weather system tulad na lamang ng low pressure area at ang southwest monsoon o hanging habagat. Samantala, nanganganib nang tumigil sa pagtatanim ng palay ang ilang grupo ng mga magsasaka sa bansa matapos bumagsak ang farm gate price ng palay sa mababang antas na 5 piso kada kilo. Ito ay kasunod ng pagpapatupad ng Executive Order No. 62 na nagbababa ng taripa sa inaangkat na bigas mula 35% patungo sa 15% hanggang taong 2028. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang pagbaha ng imported na bigas sa merkado ay nagdudulot ng malaking pagkalugi sa mga lokal na magsasaka. Sa kabila ng layunin ng pamahalaan na pababain ang presyo ng bigas para sa mga mamimili, maraming magsasaka ang hindi na makabawi sa kanilang puhunan. Maging ang mga taga Nueva Ecija at Central Luzon ay ganito rin ang saloobin. Anila kung 5 piso na lang ang palay, paano pa raw makakabili ng mga abono, makapagbayad ng utang o makakain? Nagbabala ang SINAG na kung hindi ma-aksyonan ang problema, posibleng bumaba pa itong lokal na produksyon ng bigas sa susunod na taon. Kaya naman may panawagan sila sa pamahalaan na magpatupad na price support mechanism para sa mga magsasaka gaya ng pagbili ng palay sa mas mataas na presyo at ang pagbigay ng subsidiya upang maibsan ang epekto ng murang imported na bigas. Sa gitna ng krisis, umaasa ang mga magsasaka na mabibigyan pansin ang kanilang panawagan upang mapanatili ang seguridad sa pagkain at kabuhayan sa sektor ng agrikultura. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News.
Ito na mga kabombo sa ating balitang palakasan. Sa mga fans ng NBA, pumirma na ho ng 2 taong kontrata ang big man na si DeAndre Ayton kasamang Los Angeles Lakers. Kalakip ng naturang kontrata ay ang player option sa 2nd taon. Ibig sabihin ay mabibigyan ito si Ayton ng pagkakataong pumili kung mananatili siya dyan sa Lakers sa huling taon o lilipat na lamang sa iba pang kupunan. Ang bagong kontrata ng big man dyan sa Lakers ay nagkakahalaga ng $16.6 million, ngunit tatanggap pa ito ng karagdagang $25.6 million mula sa kanyang dating team na Portland Trail Blazers dahil naman sa kasunod na naging buyout decision. Inaasahan na magiging starting center ng Lakers itong si Ayton para naman sa pagpasok ng 2025-2026 season kasama si LeBron James. Makakasama rin mga kabombo ng big man ang mga dati na nakasabayan nito sa 2018 NBA draft na si Luka Doncic at ito kasing si Ayton mga kabombo naging number 1 pick ito doon sa naturang draft, habang pangatlo naman itong si Doncic. Sa nakalipas na season nagposte ang naturang big man ang double-double average na 14.4 points per game at 10.2 rebounds per game. Nagawa rin niya na panatilihin ang 56.6 shooting sa naturang season. Lumalabas sa ilang ulat dyan sa NBA na bago nagdesisyon itong si Ayton na pumirma ng kontrata dyan sa kupunan ng Lakers ay nilapitan siya ng ilang bigating team tulad na lamang ng Indiana Pacers, New York Knicks at LA Clippers, maging ng Milwaukee Bucks at Denver Nuggets at Cleveland Cavaliers. Sa bahaging ito, mga kabombot Star Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita sa ating news team. Itong si alias Totoy, lumantad na ang affidavit ng mga revelasyon nito. Inaasahan pa rin na makakarating sa Internal Affairs Services. Naritong buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Lumantad na ang isa sa mga akusado sa pagkawala ng 34 na mga sabongero na si alias Totoy na siyang nagturo at nagsiwalat ng ilang mga impormasyon tungkol sa kaso dahilan para muling magkasa ng investigasyon ang mga otoridad. Si alias Totoy ay kinilala bilang si Julie Dondon Patidongan at siyang isa sa mga itinuturing na state witnesses sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Matatandaan na si Totoy ang nagsiwala at nadawit ang higit sa 20 aktibong pulis sa pagkawala ng mga biktima na siyang dahilan naman para magkasa ng motu proprio investigation ang National Police Commission sa pangunguna ni NAPOLCOM Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer, Atty. Rafael Vicente Calinisan. Sa naging paglutang ni Totoy, inaasahan ngayon ng Philippine National Police Internal Affairs Service na makakausad at nagturo pa ito na iba pang mga linkages sa kaso na wala sa mga nakaraang investigasyon. Ito naturing ding mahalaga ang mga bagong impormasyon na ito para matukoy ang iba pang mga sangkot at nang magkaroon na rin ng sustansya ang ongoing case build-up sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Internal Affairs Service Inspector General Atty. Brigido Dulay, inaasahan ng kanilang tanggapan na sa paglantad ni Totoy, magiging madali ang pag-usad ng case build-up ng kanilang tanggapan at magkakaroon pa ito ng sapat na impormasyon. Kaya naman nanawagan si Dulay sa akusado na magbigay na ng kanyang formal na sinumpaang salisay upang formal na rin ito magamit sa investigasyon. Para sa investigasyon yung anak ko na namin information sa kailangan mo po ng linkage, mga linkages na wala sa lahat ng investigasyon so wala. Itong investigasyon na ito importante sa pagkakita ito yung nagbibigay sa ito ng sustansya, yung linkage. Paano nangyari? Wala nung una yun. Tandaan nyo na yung una, hindi ito, walang whistleblower na sa audience. Ngayon lang, nagkaroon ng masasabi natin whistleblower na maglalantad ng mga pangyayari. So importante na, actually importante yung sabihin. Napakandari. Sa kasalukuyan naman, umuusad na ang mga investigasyong ay kinakasa ng Internal Affairs Service at maging ng National Police Commission laban sa mga pulis sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Sa ngayon ay naghihintay pa rin ang Internal Affairs Service sa mga magiging salaysay na akusado at tiniyak na patuloy din silang susunod sa kung ano ang magiging hakbang at direksyon na tatahakin ng National Police Commission sa investigasyon upang matiyak na magiging patas at magiging maayos ang paggulong ng investigasyon sa naturang kaso. Kaya in fairness naman, yung bagong
salaysay nito si Alias Totoy, importante sa amin. Sapagkat mukhang hindi lang ito at maaaring may dagdag pa ng mga pinasabing miyembro ng PIP na kailangan din namin. Pero sa ngayon ay ito ay hintay pa namin. Siyempre ito ay manggagaling din sa Department of Justice at kami naman ay sumusunod sa NAPOLCO. At kung anong galaw ng NAPOLCO, kami na din si Pedri, we will take the license of NAPOLCO at how to move forward. Samantala, nauna naman na dito matatandaan na noong taong 2021 hanggang 2023, 7 pulis na ang naibulgar na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero at naalis na rin sa kanilang mga serbisyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sisimula na ng Land Transportation Office ang pagkumpiska sa mga sasakyang may expired na rehistro simula Agosto ng taong kasalukuyan kasunod ng kabiguan ng ahensya na kumbinsihin ang mga may-ari sa pamamagitan huyan ng malumanay na paraan. Ang nga kay Land Transportation Office Chief Victor Mendoza ay higit sa 60% ng mga sasakyan dito sa ating bansa o katumbas ho ng nasa 24 million sa kabuuan ng 38 million ay hindi rehistrado at karamihan pa ay nasa loob ng maraming taon na ay ganito ang kanilang practice. At kabilang nga sa mga hakbang na ginagawa ay para sa Land Transportation Office ay ang kampanya gamit naman ng mga tarpaulin, social media at pagbubukas na rin ng special fast lanes. Yan ay para sa renewal. Ngunit ayon nga kay Mendoza ay wala pa rin itong epekto. Kaya simula sa susunod na buwan, mandato sa mga enforcer ng Land Transportation Office ang pag-impound na doon sa mga sasakyan na mayroong expired na rehistro, lalo na yung matagal nang hindi nakikipagtulungan sa mga otoridad para maitala o mairehistro ang kanilang sasakyan. Bukod pa yan sa pagkumpiska, may kakibat na 10,000 pesos na multa na ipapataw sa sinumang responsable dito. Kasama rin mga kabombo ang pagkumpiska doon sa mga sasakyan na may issue sa roadworthiness. Ibig sabihin kung hindi na running condition ay pipilitin o haharangan na ho ito upang hindi na pasada pa o kaya ay makapagbiyahe dahil sa panganib na posibleng dala nito. Ayon kay Mendoza, mananatili sa impounding area ang mga sasakyan hanggat hindi sila pumapasa sa roadworthiness inspection na isasagawa. Nasa 20,307 unregistered vehicle ang nahuli nitong buwan lamang ng Hunyo. Karamihan ho dyan mga motorsiklo at mga tricycle at nangunguna sa may pinakamaraming apprehensions ang area ng Calabarzon Region dyan sa Southern Tagalog. Sinusundan ito ng Mimaropa at ng Cagayan Valley. Doon naman ho ito sa Northern Luzon. Nananawagan ng Land Transportation Office sa mga may-ari ng mga sasakyan na agad na magparehistro pang maiwasan ang pagpataw ng multa at pagkakakumpiska ng kanilang unit. Ayon pa kay Mendoza, mahalagang bahagi ng road safety campaign na ang kanilang ahensya ang regular ng pagpaparehistro ng mga sasakyan. Samantala, nagawa ng Bureau of Immigrations na maipadeport ang mahigit 1,000 dayuhang manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa unang bahagi ng taong 2025. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, nagawa ito ng pamahalaan sa pamamagitan ng minadaling proseso ng deportation sa mga naarestong dayuhan sa tulong na rin ng iba pang ahensya tulad ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Mas marami pa anya ang nakatakdang maideport sa nalalabing bahagi ng taon habang nagpapatuloy ang malawakang crackdown laban sa mga POGO operations sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mayroon ding 800 hanggang 1,000 dayuhan ng mga POGO workers na nasa iba't ibang detention facility ang kasalukuyang naghihintay ng deportation order. Matatandaang naglaan ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR ng hanggang 50 million pesos na pondo para magamit sa malawakang deportation na ginagawa ng gobyerno laban yan sa mga dayuhang POGO workers.
Ayon kay Sandoval, magiging malaking tulong ito sa Bureau of Immigration upang matugunan ang malaking gasto sa pagpapadeport sa mga dayuhan kung saan ilan anya sa kanila ay wala ring kapasidad para tustusan ang kanilang gastusin. Giit ni Sandoval, habang nagpapatuloy ang malawakang crackdown ng gobyerno ng Pilipinas sa mga Pogo Hub, ay magpapatuloy din ang gagawing deportation sa mga dayuhang manggagawa pabalik sa kani-kanilang mga bansa. Nangunguna pa rin ang mga Chinese sa may pinakamaraming bilang ng mga napadeport batayan sa Bureau of Immigration ng mga records. Bombo Police Report. Paano tayo mga kabombo ng mga report mula sa ating himpilan? May nangyari hong aksidente. Ito'y vehicular accident dyan sa bahagi ng Rojas City. At meron hong naitalang nasawi. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Rojas. Isang 28 anyos na lalaki ang nasawi matapos bumangga ang minamaneho ditong tricycle sa isang pader sa Calipayan Street, Barangay Punta Tabok, Rojas City. Kinilala ang biktima na si Alias Jonald, residente ng Arcabalo, Barangay Bulo sa nasabing lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Chief Master Sergeant Ramel Arcangeles, tagapagsalita ng Rojas Component City Police Station, lumabas sa investigasyon na nawalan umano ng preno ang tricycle habang palabas ito sa kalsada malapit sa isang convenience store. Dahil sa lakas ng impact ng pagkabangga sa pader, nagtamo si Jonald na matinding sugat sa ulo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay habang ginagamot sa ospital. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa naturang aksidente. Isang traffic accident ang nangyari sa may area ng Sitio Calipayan, Barangay Punta Tabok, Rojas City at around 2:58. So isang concerned citizen ang tumawag sa ating hotline at kaagad-agad na responde ang ating dalawang traffic investigator. So pagdating nila sa area, nakita nila ang driver victim na bumangga sa isang pader sa area ng Sitio Calipayan, Barangay Punta Tabok, Rojas City. Upon in-assess nila, nakita nila na may tama or may sugat sa ulo at unconscious ang driver victim, kaya sila tumawag ng ating Rojas City Emergency Response Team at kaagad ito ay binigyan ng paunang lunas at dinala sa may area ng Rojas Memorial Provincial Hospital. But sad to say, at around 3:44, ito ay nag-expire or namatay. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jasmine Simon de los Santos para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Itong Antique Provincial Government humingi na ng augmentation matapos kinulang sa mga hospital beds kasunod ng pagkakaospital ng daan-daang estudyante na nawala ng malay sa nalanghap na kemikal. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Humingi na ng augmentation ang lalawigan ng Antique matapos na ibinalik sa ospital ang ilang mga estudyante mula sa pisanan si Balom na sumama ang pakiramdam at tinimatay matapos nagkalanghap ng pinaniniwala ang kemikal. Sa sulat ni Antique Governor Paulo Javier sa Regional Director ng Department of Health Western Visayas, sinabi nito na naabot na ang full capacity sa Ramon Mazas Senior Memorial District Hospital kung kaya't dinala na sa Angel Salazar Memorial General Hospital sa San Jose de Buenavista Antique ang ibang mga pasyente. Parehong naka-high alert ang dalawang mga ospital. Ayon kay Javier, kailangan ng dagdag na manpower at resources. Partikular na kinakailangan ay ang mga folding beds para sa mga pasyente. Nag-augment na rin ang mga medical personnel mula sa iba't ibang bayan sa Antique at nagtayo ng tent at naglagay ng hospital bed sa labas ng emergency room. So far, may mga na-discharge na. Therefore, we will see to it na makontain ang situation. So bear with us. We're trying to help each other. Let us coordinate. Kung meron kayong nalalaman, this is the first time, we will record everything para hindi na maulit. Si Antique Governor Paulo Javier. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, yung area ho ng Kalibo ay yung mga katutubo na pinagkalooban ng lupa ay muli hong pinasok daw ng nasa 40 security guard. Alamin natin kung bakit. Alamin ang buong kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Kalibo.
Naalarma ang mga katutubong Aita sa isla ng Boracay nang muling pasukin ng nasa 40 na mga security guards ang kanilang lupang tinitirahan sa Sitio Bantud, Barangay Manok-Manok, Boracay nitong araw ng Miyerkules, July 2, 2025. Sa interview ng Bombo Radio, sinabi ni Maria Tambon, livelihood coordinator ng Ati Community, na ikinagulat ng mga ito ang biglaang pagsulputan ng mga naka-uniforming gwardiya sa kanilang lugar. Dala-dala ng mga ito ang dokumento na sinasabing nag-uutos sa mga Aita na lisanin ang nasabing property. Dagdag pa ni Tamboon, ang naturang dokumento ay hindi court order kundi abiso lamang mula sa Central Office ng Department of Agrarian Reform o DAR na nagsasabi na ang lupa ay pinagmamay-arian ni Gabriel Singson. Nanindigan ang mga katutubo na trespassing ang ginawa ng grupo ng mga gwardiya dahil sa may pinanghahawakan silang Certificate of Land Ownership Award na ipinagkaloob ng DAR bilang mga land reform beneficiaries. Matatandaan na noong 2024 ay nagkaroon ng tensyon matapos na pinasok din ng mga armadong kalalakihan ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay at pilit na pinapaalis sa lugar. Noong 2018, nang mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagkaloob ng 6 na titulo para sa mga katutubong Ati sa Boracay. Sa pamamagitan ng CLOA na sumasaklaw sa 3.2 hectares na lupain ay nagkaroon ng kabuhayan ang mga miyembro ng Ati Community mula sa produkto na kanilang inaani. Binigyang diin ni Tamboon na ang CLOA na binigay ng Duterte administration ay nagpapatunay na sila ang nagmamay-ari ng nasabing lupa. Nabigla kami kasi pinarsa yung gate namin. Tapos may isa pa ngang nasugatan na kasamahan namin kasi naipit yung kamay niya nung pinarsa nila lahat. Kasi napakadami sila. Kaya nung nagpasok na sila, ay doon, pinakita nila yung papel na yan na wala namang court order at saka yung sheriff. Parang notice pa lang yun. Nagaling din sa sentral ng DAR. Kasi itong lupa ay sa amin pa at kami pa ang nagmamay-ari ng lupa. Si Maria Tambuon, livelihood coordinator ng Ati Community sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Office of Civil Defense iginiit na dapat maging actively proactive at tuloy-tuloy ang mga paghahanda kahit hindi panahon ng seasonal calamities. May mga detalye dyan ang Star FM Cebu. Bilang pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month, iginiit ng Office of Civil Defense sa Saban na dapat maging actively proactive at tuloy-tuloy ang mga paghahanda para maging ligtas sa anumang sakuna. Sa naging katanungan ng Star FM Cebu kay OCD7 Director Joel Aristain, sinabi nito na dapat laging isipin na hindi pa tayo handa para maiwasan ang pagiging kampante. Sinabi pa ni Aristain na hindi dapat umaasa sa pagiging handa dahil maaaring magdulot ito ng complacency na nangungunang kalaban pagdating sa sakuna. Maaari pa umano itong magdulot ng pagkataranta at posibleng maraming madamay. Binigyang din pa niya na ang paghahanda sa kalamidad at pagiging aware ay hindi lamang para sa buwang ito kundi sa buong taon at kung anuman ang natutunan o nalalaman ay dapat ibahagi din ito sa iba. Dagdag pa, mahalaga din ang pagtutulungan bawat isa upang maging handa sa anumang sakuna. Itong month na to, hindi ibig sabihin na itong July lang tayo maghahanda at itong July lang tayo magiging aware. Let this month be a pebble in the pond of a year. At least ma-renew man lang ba pagdating next year. But let it not stop with this month. And let not our knowledge in preparedness stop with ourselves. Echo them. Sabihan natin, turuan natin. Pagdating sa pamilya natin, sabihin natin, Ma'am, Dad, alam mo ba na dapat maghanda rin tayo? Anong paghahanda natin, anong dala natin? Ganon tayo. Maaari ang maabot ng LGU at probinsya at buong Pilipinas na tayo lahat handa at sama-sama tayong magtutulungan tayo. Magsasama-sama, magtutulungan tayo at tayo handa. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita naman, yung pagpapasa ng divorce bill ay itinuturing na national concern ng ilang grupo. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Kawayan. Itinuturing ngayon ng mga pro-divorce ang usapin ng diborsyo bilang isang national concern
Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Cecil Carmine Lugenberger Hueco, ang convener ng Divorce for the Philippines Now International, sinabi niya na ikinatutuwa nila ang naganap na refiling ng Absolute Divorce Bill sa 20th Congress. Anya, malaking hakbang ito para sa pagpapakita ng isang bold step para kilalanin ang realidad na hindi lahat ng mga Pilipino ay may maayos na buhay may asawa. Bagaman iginagalang at kinikilala nila ang sanctity of marriage, subalit dapat na makita ang realidad na hindi lahat ng mag-asawa ay may masayang pagsasama. Laking pasasalamat nila sa Makabayan Block dahil sa mula ng pumanaw si Congressman Ed Salagman ay napilayan na sila dahil sa tila nawala na sila ng haligi na malakas ang loob na ipaglaban ito. Sa katunayan anya, ito ang ikalawang beses na pumasa ang Absolute Divorce Bill sa Kongreso. Hindi anya sila nawawalan ng pag-asang tuluyan itong maisa sa batas, lalo at karamihan sa mga pro-divorce ay pabor dito. Hinikayat nila ang mga mambabatas na tunghayan ang inihanda nilang dokumentaryo na binubuo ng kanilang mga kwento o bakit pabor sila sa diborsyo. Matatandaan na 2 panukalang batas ang muling inihain sa Kamara de Representantes upang isulong ang legalisasyon ng absolute divorce sa Pilipinas. Kabilang ang House Bill 108 at House Bill 210. Layunin ng panukala na bigyan ng legal na opsyon ang mga mag-asawang nasa irreparably broken o abusive marriage. This is our last chance. Itong bago matapos yung 2028. Kasi alalahanin natin si President BBM ay pro-divorce. So, ito na ang last chance natin na ma-approve ito. Now, hopefully, wala kaming problema actually sa House of Representatives. Ang problema namin sa Senado. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang suspected drug overdose sanhi umano ng pagkamatay ng isang LGBTQIA+ member sa Gensan. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Gensan. Kinumpirma ng pulisya na ang hinihinalang drug overdose ay maaaring sanhi ng pagkamatay ng isang 37 anyos na lalaki sa barangay Katanggawan dito sa lungsod ng General Santos. Nasa advanced state of decomposition na ang katawan na nagngangalang Ronel Cathy Rivera, 37 taong gulang, isang LGBTQIA+ community member nang madiskubre sa loob ng kanyang tahanan noong Hunyo 19 nitong taon. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, wala umanong foul play sa pangyayari dahil wala namang bakas ng sapilitang pagpasok at wala ring nawala ng mga gamit ng biktima. Batay sa medical legal certificate na hawak ni Rowena R. Guevara, kapatid ng biktima, ay nagpakita na ito ay malamang namatay mula sa pinaghihinalaang drug-induced encephalopathy, isang kondisyon sa utak na dulot ng labis na paggamit ng illegal na droga. Ayon kay Police Station 8 Commander Major Robert Flores, kanilang iniuugnay ang kalagayan ng lalaki sa item ng illegal na droga na na-recover sa pinangyarihan. Our investigation initially, it's a natural death, and this is confirmed by post-mortem examination kasi i-examine nila yung bangkay doon sa koronarya. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Abangan mga kabombo, ano kayang mga nag-aabang na laban para sa professional boxing matapos ang debut fight na naging victorious naman itong ating kababayan. At ito ay si Jeneline Olsim. Alamin natin mga kabombo ang nakalap na impormasyon ng Star FM Baguio.
Naging matagumpay ang professional boxing debut ng Cordilleran mixed martial artist na si Jenny Lynn Olsim kontra sa American boxer na si Jessica Maltez. Natapos ang naturang laban sa pamamagitan ng major draw kung saan dalawa sa judge ang nagbigay ng score na 38-38 at isa naman ang nagbigay ng score na 39-37 na pabor kay Olsim. Naglaban ang dalawa para sa 126 pounds sa featherweight division na ginanap sa Chumash Casino Resort sa Santa Ynez, California. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa mixed martial artist na si Olsim, lubos ang kagalakan nito dahil unang pagsabak niya pa lang sa boxing ay maganda na ang ipinakita nito. Of course, nung una po talagang excited din po ako and super saya kasi nga babalik ulit ako sa ring and then but this time it's boxing. Gawa na rin po siguro ng boxing gym yung pinakamalapit din po dito sa location ko. And habang naghihil ako sa injury, I think magandang boxing muna yung papasukan ko para iwas din na lalong lumala yung injury ko. Inamin naman nito na malaking tulong ang kanyang katatapos na laban dahil nakita nito kung ano pa ang mga adjustments na kailangan nitong gawin para sa kanyang mga susunod na laban. Pero sabi naman po nila sa akin na okay lang daw po yun, especially daw po kasi debut ko, mas okay na din daw po na ganun yung desisyon para mas pag-igiin ko daw po yung training at saka hindi daw po ako mas satisfy and mas hungry pa daw po ako and mas tignan ko pa daw po yung mga kailangan kong i-improve. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa mga balita at impormasyon hatid ng ating mga himpilan. Kung kayo ho ay nandyan sa lalawigan ng Isabela, maaari po ninyo matunghayan ang ating himpilan sa Bombo Radio Kawayan. Sa mga nandyan naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Habang sa area ho ng Cordillera Administrative Region, available sa ating Facebook Live ang Bombo Radio and Star FM Baguio. Samantala sa lalawigan ng Albay at mga karatig na probinsya, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers, sa bahagi ng Northern Luzon, sa Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Sa Ilocos Norte, ang Bombo Radio Lawag. Sa Ilocos Sur, ang Bombo Radio Vigan. At sa La Union naman, ang Bombo Radio La Union. Sa Northern area naman, nariyan sa Bicol Region, ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit,
God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo na isunto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Si Mayor Inday Raisa Treñas nagpagwa sa iya sining Memorandum Order number 11. Sa aton sining mga kabombo nga naghatag sang bilog sining 6th floor sa kay Vice Mayor Love Baronda nga iya sining mangin opisina. Sa aton sining mga kabombote may pipilaman nga natalupangdan ang aton nga mga kabombo nga we're talking about the new legislative building, but sa sining memorandum order naghihimo na ini siya nga multi-purpose building sa aton sining mga kabombo. Well, kung inyo sining madumduman mayara sang mambal lang ilang man naton pag inagaway sang hulot sa bahin karon niya sang new legislative building. Humalin sang nakaligad sining Martes nga adlaw sa pagsugod sang termino sang mga newly elected Iloilo City officials naton, no? Sa aton sini mga kabombo naulamid gani ni ang talatapan sang Vice Mayor, talatapan sang pila pa ka mga unit and task forces sang city government. Sa aton sini nga mga kauturan nagpagwa kagabi sang isa ka memorandum order kag we would like to confirm this. That is why yari karon sa aton sining linya si Iloilo City Vice Mayor Love Baronda. Vice, good afternoon. Si Bombo Chami nila ikaw sa Bombo Aray Sunto. Hello, mayong hapon gid, Manong Cham, kag sa imo tagpalamati sa mga programa. All right, Vice, we would like to confirm nga as per Memorandum Order number 11 of Mayor Inday Raisa, ang 6th floor bala ginoccupy na gidman sang Vice Mayor's office dira sa new legislative building, Vice Mayor Love? Actually, Manong Cham, no, based gid siya sa floor plan, hindi ini siya nga Vice Mayor's office lang. So gusto ko lang na i-clarify kasi siguro wala kakadto di ang mayor naton kaya wala man siya kikita sa floor plan. Hindi ni siya gina-occupy sa Vice Mayor's office lang. Gina-occupy ni siya sa bugos nga SP Secretariat kag upod na dang akon opisina. So kung ilan taon na to ng floor plan, no, gamay lang akon nga space than that of the SP Secretariat. Para at least klaro lang. Magluwas sa Office of the Vice Mayor and the SPA Secretariat, may iban pagidira nga naga-occupy sa 6th floor, Vice Mayor Love? Wala na. Wala na. So, mga sa imo sining idea or sa imo sining nabalan, ano kadako ang 6th floor? Ano kalapad ini siya? Di ko siya calculate yun, no? Kaya siyempre, ang bilog ng 6th floor, dala na da yung hallway, dala na da ang aton nga elevators, ang common restrooms. So, hindi siya 580 square meters nga ginahambal nila. Okay. So, mambal naton siguro ang gamiton kung nga tinaga is bitin or gutok or hindi gid kaigo ang talatapan abisang Vice Mayor with all your staff dira, Vice, para iyang maka-plastar ka bumayo kagati siyempre maka-function ang imo sining talatapan? Yes, hindi gid kami kaigo, gutok gid, kabus gid. And again, gusto ko lang i-clarify, no,
it's not only the office of the Vice Mayor but also the office sa bugos gid nga Sangguniang Panlunsod nga may ara sang 80 plus ka mga empleyado under my care. So, ano karon ang imo sining plano, Vice Mayor Love? May kantanan sa sining latest development regarding sa paghatag sa inyo sang opisina, Abi, Vice? So, ginubra ko today, no, ginhambalan ko ang aton nga SP Secretariat nga mag-amat-amat na sila tanan kadto na diri kag mag-plastar na sa bag-o naton nga office space nga gin-provide para sa aton para makita man nila no ang aton nga sitwasyon. So at the same time gusto ko man syempre i-assess ang amon nga not only the workspace but also ang aton nga mga rooms nga available para sa aton nga proper safekeeping of official records ng Sangguniang Panlunsod. Because manong no ang aton din nga mga records, it goes way back 1940s pa. So dapat aton gid ini nga pasiguraduhon nga it will be safely secured sang aton nga Sangguniang Panlunsod. Kay importante ini nga mga dokumento, tanan nga mga minutes, tanan nga mga memorandum orders, katon nga may mga MOA, tanan mga transactions from the Iloilo City government. So dapat gid ni naton taguon sang insakto. Speaking sang records, kung pwede ko mabalik-balikan ang tiyempo, naghingyo ikaw sang pagsapol with the former Vice Mayor Jeffrey Ganson para iya sa transition ninyo kag as per information wala adto madayon, may gin-reschedule bala para sa sining transition or proper sining turnover sa imo sa mga dokumento dira, Vice Mayor Love? Wala gid manong no, so naghatag ko sa iya sulat May 23 para kung pwede kami makaobra sang transition team para masuguran man namon ang transition period para ma-turn over man ang mga documents or at least kung hindi pa man ma-turn over, makita lang no ang mga documents kag tanan man nga mga pwede ko na makuha nga mga furnitures and fixtures kag kung ano man mga office space nga available for me. But then it did not happen. Nag-communicate na lang sila sa akon, if I'm not mistaken, Thursday of last week nga kung pwede sila ka-turn over sa akon sa mga documents and all others on Friday 3 p.m. So ambal ko wala nagi ko time to peruse the documents kag mag-check man kung ano ang pwede i-check kay by the next Monday morning masulod na ako. So ambal ko nga itugyan ko na lang na sa aton GSO kag city audit para sila na lang ya ang officially turn over man sa akon. So manong siyam as of today wala pa ako may na-receive man no from the GSO or from the city auditor naton. Anong mahimo mo si Vice? Ikaw na lang ma-communicate kay former Vice Mayor Ganson para nga maplastar ini mayo? Wala na actually no need naman manong siyam no kay dapat diretso na sa city GSO or sa city government or kung sino man nga offices ang concerned ang dapat ang ma-turn over na sa akon sa mga goods niya na. Alright. Balik-balikan ko lang, Jutay, Vice Mayor Love, kay ang third floor to, nakahali na to, gin-vacate na sa imo sini nga mga staff, nagsaka sila sa 6th floor, or ara pa sila gyapon dito sa third floor? Wala na to sila manong siyam, no? Pagka nila kagapon, ginambalan ko na sila nga saka na lang kamo diri. Kay ang hindi ko lang abi manong siyam nagustuhan nga padalaan gid sa mga pulis. I don't know nga aki lang gid padalaan sa mga pulis kag sa mga damo-damo nga mga abogado no. I mean they are also employees of the city government. Pwede man sila may istorya mayo pero budlay na kung may pahog na dala. So ambal ko kadto na lang kamo di sa babaw kung ano na lang ang ma-settle naton amicably. We will do that because we are professional people kag hindi man makahamper ang aton nga trabaho
kung wala kita sa office space nga i-provide nila sa amon. Ano na minimo Vice nga pamahog? Gintret ang imo sini nga mga staff? Ano plastada? Do in a way nga ang mere presence nila. Siyempre, may naghahatag sang kakulba kay nga Do intimidation, abi? Nga ara gid sang police. Oo. Kag siyempre may dalaman lawyers and my staff are hindi man sila I mean simple lang man sila nga mga staff kay siyempre maninlo man lang sila dulatani ba manong Sam. Oh, So, wala sakon ako paglantaw ang armas guro nila silhig, peder duster, kag daspan. Actually, yes, so do mo na. Yung para maging transparent man ako manong Sam, no? Iban sila members pa of the LGBTQ community. So doon medyo nahamot man ko, no, pag tawag nila sa akon. Mga pang tinlo sila tapos padalaan sila. Oho. Ti mangin contented na lang kag ti bisan pa paano ma-function ya sa Vice Mayor sang syudad sang Iloilo apisar kati do kulang gid ang espasyo sang Talatapanta, Vice? Ang ako lang gid manong Sam, no, wala gid ko ga question man sang legal authority sang aton nga mahal na alkalde mag-allocate sang office spaces sa aton nga legislative building. Gina-recognize ko gid na kag gina-respeto, but ang gina-question ko lang ini, no, kung paano gin-exercise ang ini nga authority. Kay all in fairness manong Sam, pagpasar ini sang sini nga pagpatindog sang legislative building, ako ang author. So I was privy sa mga dokumento, sa intention and the nature sang pagpasar sang sini nga ordinance pagpatindog ang building. So I'm just a bit surprised nga do naglain na kay sa memorandum order gin isla na nila ang ngalan sa building as to multi-purpose building. So ang ako lang, no, kung ang former vice mayor yung tagaan sang appropriate space enough to accommodate sa iyang staff kag to serve the public effectively. So sang nag-construct ini sa ang legislative building to we reasonably expect nga tani matagaan man ang opisina sang SP. I'm not just saying ang akon opisina, but the whole sang dunyang panlunsod matagaan man sang more room to work, more room to grow, kag even serve the public or the constituents better. So mo lang nang ako, no, nga ginaliwat-liwat kag ginahambal kay para matagaan man naton order ang aton nga co-equal branch of the government nga diri sa legislative branch. Kag sa personal ko yung pananawan, pag inaugural session nyo todo, kagutok gani sa inyo, Vice Mayor Love Baronda, ma'am, kag ti kumplito naman da, may mga wifi, may mga telepono ba, may mga tubig? Wala gid manong Sam. Wala ba gid, no wifi, no internet, even the telephone line wala pa. So wala pa gid. Even actually facilities to medyo guba na. Ikaw na lang na ma-disponer na? Butangan mo na lang? Nag-request na kita sa city engineers kung kano nila ni Ubrahon, no? Kay ang mga even ang socket lines bala tag-isa lang kada kwarto. So kung padugangan tani namon sang iban pagid kay syempre may mga computers, may mga fax machines. So wala pa kami kabalo, no, kung paano ni namon mabutang tanan ang inyong mga items kay ang sa sangguniang panlunsod pa lang mismo yung secretariat, the office space, 80 plus ang empleyado. So maka-accommodate lang more or less 30 people inside. Wala pa nadala ang mga cabinets, ang mga damo nga mga fax machines, ang mga computers. So we will see kung how we will make use of this. All right. Sige, Councilor, our Vice Mayor Love, thank you so much for your time. Masaliwat maing hapon. Thank you, Gid Manong Sam. God bless us all. There you have it, si Vice Mayor Love Baronda. So, panginwala or baliskad ang pamatod iya ni Vice Mayor Love Baronda
sa sining ginapayag nga memorandum order ni Mayor Inday Raisa Treñas. Anyway, siguro maplastar taman ina later on diri man sa aton sining pag pangalagad kay sa memorandum order number 11 nga ginpagwa ni Mayor Inday Raisa sa aton sining mga kabombo, nakabutang diri sa likod nga part, no? Clearly, it is now the mayor's prerogative to assign the office spaces for multi-purpose building. But to recognize your need for additional space, I would like to give you the whole 6th floor while relocating the archive and library elsewhere. SP admin will have to contend themselves with the designated archives at the 7th floor for now. This will make sure I can provide you with the additional space as you're requested. I cannot, however, grant request for Unit 12 on the 3rd floor. Office of this room is for the Task Force Moral Values that has no office since it was created, and they share it with the City Agriculture Office and other executive assistants who have been requesting an office space since 2019. Thus, following offices in the multi-purpose building shall be assigned to the following offices. So, ground floor, Office of the Building Official. Second floor, talatapan ni Councilors Ong, Duron, Malabor, Akap, and Implica. Third floor, Councilor Ganzon, Dilaliana, Parcon Torres, Executive Assistant, Moral Values with the City Agriculture Office Extension, and ICAST, and other executive assistant to be assigned by the City Mayor. Fourth floor, Canteen Executive Conference Room. Fifth floor, Councilor Sarabia, Treñas, Mabilog, Yang, Cabaluna, SP Secretariat, and SP Admin Offices. Sixth floor, Office of the Vice Mayor, SP Supplies, and SP Secretariat. 7th floor, Session Hall. 8th floor to be assigned by the Office of the Building Administrator. I have provided you with the additional spaces to cater to your request, and I am sure that it will be more than enough. All memorandums or all memorandum orders, if any inconsistent with this order, are hereby revoked. For your strict compliance, signed, Raisa Estrenias, City Mayor. Diba si kung way pa man guro makapaghimus-himus gid ang ara pa sa 6th floor nga dapat magsaylo na just like the SP admin kay ang mangin kaupod lang sa Office of the Vice Mayor among SP Supplies and SP Secretariat, but SP Admin Office or Admin Offices ara sa 5th floor. No, sa aton sini karon niya nga mga kabombo, but amo tunga hambal ni Vice Mayor Lab siling yati daw wala nagasanto sa pahayag sining memorandum order ang matutuod sining sitwasyon dira karon sa 6th floor sa hindi na new legislative building kundi multi-purpose building sa aton sining mga kabombo at was amuning nakastate diri sa memorandum order number 011 sa aton sining mga kabombo. Di why man kuno naga-question si Vice Mayor Love ang iya siniya nga ti para lamang iya nga matagan man sang nagakigo no nga espasyo ang iya sini nga mga staff kag makatrabaho man sila sa aton sini nga mga kabombo. Ti wala pa sang internet connection, why pa iya sang telephone connection, no? Ti tubi kuno do ay man to ti anong i-flash nila dira kuno magamit sila sang CR abi no sa aton sini nga mga kabombo. May iban pa kuno to yung parts ng building nga nagkakaguba na. Por Diyos por Santo. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, mapunction lang yan kuno ang Office of the Vice Mayor kag why man galis ang proper turnover niya ang ang mga dokumento. Sa aton sini nga matag palamati kag na-mentionar man ni Vice Mayor Lab sinya ti
ang former Vice Mayor gani nahatagan sang maayo tong espasyo kag lugar dito anay sa may City Hall. Kumplito man to sila sa mga kagamitan. Natural na nagoro Vice Mayor Lab. Basta ang imo sini may empleyado, membro sa imo sini nga pamilya, ti siyempre butangan mo man sa maayo dira nga sitwasyon tapos ti mo to isa sa mga gin-raise nga punto sang Vice Mayor nga kuno nga di gindalaan gid sang pulis kag abogado. Ang iya sini nga mga tao nga manglimpyo man to sa third floor. Sa aton sini nga mga kuturan kalabanan sa mga staff ni Vice Mayor Lab Hambalyaman, siya mga miyembro pa sang community. Ti pinadalaan gid ya pulis nga pwede man istorya, pwede man to may istorya, mga ordinaryo man lang nga tawo. Do sa mo sina sa aton sini nga mga kauturan, but we will see sa aton sini nga matagpalamati kay kun sa una pa lang iya mayara na sang masense kita bala nga ti daw kasubong sini banwa nga mayara sang daw hindi na amo, no, or may gap nga nagaamat-amat sini iya laba and lapad sa tunga sang Vice Mayor and the Mayor of the City of Iloilo. Ti paano naton mambal nga ti they are working together, no? May ara sila sang harmonious relationship sa aton sini nga mga kauturan. We thought all the while nga ti sa laragway sang pizza 30 o pizza 1 sa aton sini mga kabumbo nga ti nag-istoryanay ang mayor kag ang vice mayor. Nagagbayanay pas na ganito bumbo Crisilugo kag nagayuhom ti abi naton kun umpisa na sang maayo sini iyang buwas damlag para man sa mga taga-syudad sa Iloilo. Nga naan ang mga opisyal naton diri sa syudad lunsay mga babaye. Kongreswoman ta babaye. Mayor ta babaye. Vice Mayor ta babaye. Ti sanambal ko bala kay there is something unique when it comes iya banwa sa pagpamuno sang isa ka babaye or babaye ang aton sini nga leader. No, kay ti yara na ilaya sa yara ina sa ila sini nga nature bilang mga babaye nga matinatapon. Kay ti sila ining naga-simbolo sang aton sini iya nga iloy. Ti ano balang babayaw? Ano balang iloy? Ilaw ng tahanan. Bisa nabi mambal naton iya nga ti si Councilor Labway pamaniya sang bata si Mayor Inday. Isa kabilog ang iya sining bata, but amo na iya ang kung sano pa bala amo na iya ang role sang isa ka babae sa sulod sang isa ka puluyan, ilaw ng tahanan. Kag mayara gid sang unique touch ining mga babaye when it comes sa pamuno sa aton sining mga kabumbo. Ti hindi lang naton luyag, no, sa aton sini nga mga kuturan nga ang guwaya sini balado kasubong iyang makita mo sa mga hilit-hilit bala nga kung sa diente ang mga babae ito yung mga warrior kay gamay-gamay lang singkyanay adayon ginawrumusay dinumugay, no, pero hindi man kita guro maglabot sa mo sila nga punto sa aton sini nga mga kuturan kiti si Mayor Inday talahuron ini nga sahi isang babaye, si Vice Mayor Lab talahuron mga sahi isang babaye, and hopefully kati ma-work out Manila kag sa nasiling tana hindi na magdako or maglaba or maglapad pa ang gap sa tunga sini nila nga duwa kag hatagan sang kay kayunan kati makatrabaho sila sa gusto kag makapanerbisyo sang matutuod sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton sini nga mga kopda ng mga bombo reporters direktamente sa probinsya sang Antique. Ano na ang latest didto banwa sa sining ginapahayag paghaklo sang ginatos ka mga estudyante lakip na mga residente sang baho sang kemikal. Rason sang ila sini iya nga paglingin sang ulo, lupasin siya sa mga nagapanyaga pagplanuka, pagsakit sang dughan, mga simptomas, no, nga nakita sang Provincial Health Office
sang Antique sa mga ginpangdala sa ospital. Ano ang lihok karon sa mga opisyales dito? Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 27 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kaupdanan mga Bombo reporters sa kay Bombo Jomar and Bombo Paulina Piliora maghahatag sa latest nga mga development and updates sa natuhoy sa sining insidente nga natabo kagapon sining adlaw dira iya sa may banwa sang Sibalom Antique kung sa diin ang mga estudyante ginpangdala sa ospital bangod nga nakahaklo sang sanding pagani sa paglaragway sang mga residente dito hindi nila maeksplikar nga baho kuno rason sang
pagkalipong, pagdingin sang ulo, pagsakit sang dughan, kag pagplanuka sang kalabanan sa sining mga ginpangdala sa ospital. Naglabot sa masobra 200 ang gindala sa ospital, ang iban outpatient. Kag sa sinima tinion, may mga nabilin pa sa ospital nga sa gihapon ginaobserbaran sang mga medical professionals. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Champ, kamusta signal ko na by the way? Daw ari ka lang stupad ko. So thank you again, no. Dili kita subong sa may area sang Ramon Masa Senior Memorial District Hospital, no. Diri sa may bahin sang Banwa sang Sibalom probinsya sang Antique. Isa ni sa mga hospital nga ginpangdalan kahapon sa sining mga pasyente nga naka-eksperyensya sang paglain sang ila sining tiyan. Ang iban nalipong, ang iban do nagapalamugnaw, kag may iban nga nagabatsyag nga do nagakutoy ang ila sining tiyan. Kung sa diinti ang kalabanan sinihalin sa may area sang Barangay Pisanan, sa may nasambit sining Banwa. So bangod sa kadamuon, amo tong na-mention mo bago lang ang dagdangat sa 200, no, masobra ang mga pasyente. Ang iban sini ka mga pasyente dito ini sila gin diretso sa may area karon sang San Jose, no, sa may hospital sa may Angel Salazar Memorial District Hospital sa may San Jose Antique. Siguro alin din sa may Sibalom, siguro more or less mga dalagan sa mga 7, no, ka kilometro ang kalayon halin dres area. So ang data sini karon ni plastar na tundugang kay bag-o lang gid, no, may mga nagdugang, no, diri karon nga mga pasyente kag dala diri sa may Ramon Masa Senior Hospital. Ini ang mga pasyente sini do hindi magdubo based sa aton sini nga pag usisa. Hindi magdubo sa pulo, no, ka mga individual ang gindala diri nga nakabatyag man sang kasubong sini nga sintomas. Subong ini siya nga aga, no, separate man siya sa mga individual kahapon nga ginpangdala sa hospital. So ang ining mga individual may ari nga taga Barangay Mabini. Ang Barangay Mabini tupad lagi ni sang Pisanan National High School. Kon sa Barangay Pisanan nga mo gito ang do nakitaan nga madamo sang mga pasyente ang nakabatsyag, no, sa sining pagpalanuka presensyalas nagapanyaga kag kalain sang ila sining nga tiyan diri Bombotsam sa Subong. Ang ambulansya diri nakita naton nakaplastar nga daan mo, no, diri sa area para in case kung may mga pasyente paggadugang gilayon nila nga respondihan. Ang sitwasyon diri sa Subong ti makita naton medyo magutok-gutok na siya, no, diri sa ospital bangod sa kadamuon sa sining pasyente, although nga may mga ibang ginakabig naman nga outpatient, no, kung ginpagwa naman Bombotsam. Ang iban nga bag-o lang nakabot gilayon ini sila nga assess diri kita naton do gina sila, no, gina pa-electric panan tapos gina papahuway akon aton sining obserbaran ng ila sining lawas do sila do di sila timos tapos nagapalabalhas siguro ti sa kasakit man siguro nga nabatsagan sa sining manasambit sining individual Bombotsam, no, diri sa may area, no, diri may nagsulod naman nga ambulansya sa aton sini nga mga kabombod nila kay ilang taon tadi kun kay may pasyente kay nade ang tigulang siya nagareklamo man sa sakit sa pero ti gina-assess pa ni karo kun related man ni sa insidente to kahapon sa may Pisanan Banwa karon sa Sibalom nila kay gina-check naton kay may nagpanaog sa ambulansya subong sini nga aga, no, babaye siya doon nag-uyat sa saya sining tiyan. Nay? Nay, ano na batsag na, Nay? Daghan na lingin ulo. Lingin ulo. Taga din ka mo? Taga 30 Silya sa Lupit. Saray oras sa may Pisanan? Sige. Do, obserbaran natin, pupunsan nila kay gadalay sila, no? Kaya mag-apon gagalin, nagbalik kuan. Balik man? Sa din ka mong barangay, Tay? Pisanan man? Sa to, taga Pisanan man? Di, ang taga Tordesillas ko ang bata, nag-eswila sa Pisanan.
Ang bata to. High school. Ay, subali nanay lang dili tabita dali de. Ang bagulang nag-eskwela sa may Pisanan. No, tibalan ta kapon ang mga estudyante do kapon patugi pang dala pero ano si grade niya na? Ano sila yan, mga grade 11. Grade 11 sa Pisanan National High School man. Ano mo na sa tay? Pinablos ko ra. Pinablos mo anong nabatyag yung subong aga lang? Amo man pariyo kan kay iba na Ano sa? Busong tapos dagan kapilit nga hindi ka ginawa. Ay, Ako okay. okay. Ako na patyag na siya kapon mo. Di ano man mabatyagan mabay na mawaan nyo pasubong to sa area ha? May baho ka to ano man? Wala ko ano ba ina sa ano ay kay kami sa rescue. Ang giningagaw daw nang. Good. So kamusta siya? May istorya mo siya? Okay na photo sa sarado. Hindi ko maistorya magawa ko to. Ang ginsakay kin ano to sa butang to stretcher to. Hindi ko maistorya ka dyan. Karoon para po bay. Ano pagid ang manotice mo sa lawas niya? Magluwas ka ng sakitan san? Berinad mga tudlo na bla. Naka-trace kag. Amora. Hindi mo siya ma-stretch sabi o mailot-iloton mo? Ate, amora gina masada yung mga tudlo na lima na para nga makaulag-ulag kanda. Dugo pala ni ka? Okay. Kamo din kamo gining barangay? Pisanan gid. Kapon do mutong namin. So do dito gidang do ano kuno halinan nga do may haklo nga do. Ano kita sa may islan ka sana sa high school gid. Pero ano nyo to, mabatagan nyo to, mabataan nyo? Kapon mga alas 8 na patyagan ko ang baho mga pulong at bindig sila. Bindig? Ano do baho yak no? Daw biyabas sila nga luto. To? Ikaw, ano, pag ano mo, nasimutan mo kid? Di nagarap siya sa hangin na premuan ko. Kung basi may nag-spray ba? Di man pinotughan mo, ano no? Ura man. Kung tingala ko nga ang igo mga siyante ginaw. Ikaw dugay man simot mo? Di. Nakauna ni ka, spray mo ako. Aga, ano ka mastram na, no? Munguman gamit ko. na makbulong? Di, ura man ko nga galikon ko, kabindik sila. Aga, gamit na makamunang. Pero hindi pa man sigurado ka do mo gid nang ginalinan. Hindi. Do pareho lang baho nila. Pareho lang ang baho. Ay, Siti, ano balikpak mo to? Di ko mo ano karon basi kun sige pa to? Bay ba mauli ginami sa pisanan tagan. Ang pro ang pasyente ko ibilin ko ridya. Nablas mo sa pisanan na school man no? Apo ko high school man nilapos ko. Amo man ra. Amo diyang bago lang nablas mo. Apo mo may apo ka ba sulod to? Ay. Okay na. Gabi pa to. Di, naguli kami kahapon sir. Nagbalik kami nagagay, nagreklamo ta na nga daw kapinot naman dagana. Ay, tingin nga ko balik dya eh. So kahapon dala niyo ospital ano oras kahapon? Mga alas 10 man siguro. Alas 10 ano oras mo nagwa? Lakong na alas. Hapon? Tapos balik naman. Balik naman aga dya. Aga naman nga dyan. So balik na ba lahat ng mga kapurbay? Wala na kung pero hindi ko pa paulian na i-admit ko. I-admit ko na ay basi ko matakiyon karon si gabi sir. So paduwagin siya gali matake no? Di amo man sir mga klabanan ri jang gindara. Kapon ri jang man galin ra. Balik raman. Ting nablos mo di basi ko na mo maran. Di amo man ganira batyag na. Dupla riho lang gid no ikaw ay ka magbatsag sa kitsad mo bera no? Ura. Ay man no? Kung klabanan iko sir estudyante gid mo. Estudyante no? Namo ganun tirahan mo sa pisanan nga ando si Janti ang naiko ang pumuyo ura man. Trabaho estudyante gid. Kung mo ang bulong sa sila eskwelahan gid. Ano do na way siya nakagawa ano man? Ang balang gani mura tigre ang pamangkot sir. Amo kalibag ulo naman andot ang maestro ka maestra ura maigoaw. Trabaho estudyante lang. Ang lang ginawa mo no? Brio man sa nagaginawa ti ang maestra kag mga maestro ura man migo. Man. Okay. Ano ginagala mo tay? Rolly Alarcon. Tanong ko sa pisanan sir. Rolly Alarcon. Ati may gusto tayo. Pila edad mo doon? 61. Ati senior gali no? Sige. Kualan ta video si mo karon by the way, balik ka na itong pasyente mo sulod. Tabang Butcham? Ti makatiningala tuod Bumbo Jomar nga alunsay lang yung mga estudyante ang nagabatyag sa nga musina ang mga hamtong iya o kung ang mga adult why sila iya makabatyag? Amo ganing lantaw ni sir na bago lang interview tag basi ko ng anong bulong aral sa eskwelahan
ati kalabanan estudyante ni ko. Diri karon na bumutsam, no? Amo nang isa karos paliligpad kay ang delikado sini nga nakagwa na sa ospital, no? Do may effect pagid sa gali nga kung makagwa ka, mahimo nga makabalik ka magyapon, no? Kung i-admit ka liwat sa ospital, amo tong Kung nambal ka naman nga sa eskwelahan, ginaghalin, di kung tani, ang mga manunudlo, nagsufrer man sang amo siniya nga sitwasyon, pero ay sila iya. Mga estudyante lang. Amo nang obserbaran nato, no? Kalabanan gid, no? Sa mga ginadala diri, pareho nga mga sintomas. Amo na nga nagasakit ang tiyan, nagapalanuka, tapos do naganobla. Do hindi man siguro seizure, no? Do basta do nagapaladik alang kunong kamot. Amo to ginamban tatay ito kasap nagasakay sa ambulansya. Extraordinary naman na iya Bombo Jomar nga masisyo or by 200 kabilog dululungan. Amo gani kung naton sila nga maobserbaran kag plariho no? Ang ila sila nga mga sintomas bla, no? Ngaton sila ko rin nga maobserbaran diri Bombo sa paglawas to kay Sir bagulan ng interview nato na pakikingutan naton diri si Sir Ariel Rojo, no? Ini naman siya sa may barangay Mabini. Ang barangay Mabini ni iping lang isang pisanan. Diri Bubutsamp, may pasyente ni siya, ang bata niya dito mag-eskwela sa pisanan. Pero ang natabo sini daw gabi lang bla, no? Gabi lang siya na atake kay tikalabanan sa tukapon kagahon mo. No, nagbulig pag ining bata yun pagdulong din sa mga classmate ya ho. Diri sa may Ramon Masa Senior Hospital para nga matagaan sa nagkikigo sa ning atensyon. Di pagkagabi before na naka-experience siya nisang pagpalanakit sang siya nag-basket pag ning bata niya ning lalaki mo. No, pag abot sa balay do nakibot lang siya nga gulpi na kuno tumba. Kung sa diin tigin alay nila to kagin dala sa may hospital. Bumutsam na tingala si gani nga ti ang upo dito nga mga classmate aga sila ginatake pero siya gabi do rehab lang i-text ni bumutsam ko naton sining obserbaran ti sunod sa tungdan mismo siya na tingala man gani kung ano gid ang nagakatabo sa ila, no? Kay man ti ang iban kagahon tapos siya gabi naka-experience sa sining nasabit sining sintomas. Aribla, no? Ipabatita si Ariel Rojo, ang isa ni kaamay ng residente sa Barangay Mabini, banwa karon sang Sibalo Mantique. Mga alas 7. Gano ka mo? Nag-yapon kami tapos namon yapon. Nagkadto siya sa may piyak balay, cellphone. Tapos nagreklamo sa kay mama niya nga sakit yung ulo ko no diri. Tapos naguli, nagpanaw daw duha lang ka tikang gulo na tumba siya. Tapos sinisalo ko siya, muto gindala ko diri sa sa ospital. Anong reaksyon niya kabata mo gano sa? Nagapalamig, kag nagakurog ya kamot. Tapos nagapinot ya dugan. Tapos sakit ya di ulo. Dala ko di sa ospital. So bali din sa pisanan man? Pisanan. So nga do ulihin nyo how no? Ibano do nato kapon no? Kay gapon ang nag-rescue sa classmate ya. Nga diri nagdala man diri sa ospital. Ti daway sa nabatyag. Ti tapos nagdala ko puli. Puli sa balay. Anong puli ko sa? Napuli sa balay. Classmate itong mga nadala na? Nagdala yung buligan na dira diyaw. Okay. Tapos nagbasketball pa namong. Basketball 2 ka game. Mo ta amo na yung pambal ko sa iya kung ano matyag na do okay man ano. Garing paggabi na alas 7 to amo to tabo siya. Gulpi lang. Gulpi siya na lamig kag nagtumba. Anong panimawaan niyo sa lugar? Way sa amon bro, layo amon sa bayipsanan mo. Layo sa Braper. Sa Sapsanan. Sapsanan talaga eskwela. Mabini rayo pa daw pila pa ka barangay amon nga. Pero sa sa eskwela man. Sa eskwela. Ang inyo barangay Mabini. Mabini. Okay. Din tul sa naglagaw siya nakaklo sa kano. Ti naka-eskwela siya mong Sapsanan. Nagdulong siya di ka mga turi siya maepektuan.
So anong baho nasimutan mo man nakagi? Away ko ka katuto sa psanan mo. Kay siling niya mga daw ano kuno daw bayabas. Sa kabaho. First time ni? Ang natabo sa psanan? First time ni? First time pa lang amo plan ni pagtabo. Ang anong say mo do nakasimhot kin man sila nung paglantaw mo ha basi kon do na ha? Daw hindi man ni balaan kun din galin ng ano eh. Sila ang puro lang mga estudyante ang ano di darati mo. Garamo no. Di ang bata mo wala iswila no? Why nag-iswila dyan nakakumpine sa ano? Hospital. Kira bilog bata mo ni? Isa lang. Isang lang. Oh, lucky. Sa iswila. Oh. Ilan edad na? Ang 15. Sige. Ano yung alam mo sir? Ariel Rojo. Ariel Rojo. Mabini no? Ay nga nag-upod man diri sila sining mata bubutsamp no sa pag-cater asang ila sining pasyente sa subong makita nato ng sitwasyon diri no ti naga ano lang naga tulpa dahil sa mahambal sa mga medical professional ano kunong cause anong nga chemical ini may ideya sila anong gimplastar nila dira anong ginhatag nila nga posible man lang clue nga kung anong nagtuga sining baho nga muning epekto kag particularmente sa mga estudyante lang kag waay iya sa mga adult sa mga hamtong nabi. Based rin no sa gipatagayon sa nga press conference subong sa nga aga natigata mapakigutan si Sir Romel Garganera no sang Provincial Department of Health diri Bubutsam kag sunod diri sa tungdan hindi pagit sila makapagwa no sang final sining findings kung ano gid ang ginhalinan no sa sining mga individual nga naka-experience sang kasubong sining karon nga mga nabatsyag sa ila sining lawas pero ang na-mention lang sini diri ongoing pa no ang ila sining investigation kag at the same time may gain patikayon silang swab test. No, ang swab test ni nagkuha sila sang sample dito sa eskwelahan. No, sa classroom mismo kag mo to ang gin paidalom nila sa examination kag mahibaluan kung posible ano gid man ang gintunaan kay ti unang information amo na ang nakahaklo sila no sang hindi mayo sining baho dito sa lugar Bubutsam so mo nang isa sa mga ginahimo subong nga ano ni no nga development kay paidalom ni sa swab test kag para babalaan kung ano gid man ang resulta karon sang sining examination kung bala may presensya gid man sang sining chemical nga ginhambal nga do kasubong nga mapaanggid mo karon sa sining hilo no kung bulong nga gina-apply sang mga farmers naton no hindi pa na maka-mention pero may mga may mga naghambal nga ti ulanggid gid man sa hilo sa humay no bulong sa humay abang butsam ang baho sini nga tama kasakit no kun imo sini nga mahaklo sa imo sini nga lawas no sa data naman dili kun basihan naton ang ginpagwa diri sang Provincial Department of Health sa may probinsya karon sang Antique diri Bubutsam may mga nakagwa na no sa may hospital based diri sa latest sa karon nga information pero ang iba nagapadayon nga admitted kung sa diin ang sa may area karon sang sang Ramon Masa Senior Hospital may admitted nga 71 pero ang iban sini ginakabig naman nga discharge o kung ginpagwa na sa hospital bangod sa natapos na kagway naman sila sa ginabatsag abi sa ila sini nga mga lawas pero hindi pa ni siya fix no may mga tendency pa ini nga magbago magdugang or magbuhin ka nga ginisubong no may mga ginagagwa sa ospital kag may mga ara pa sige hapon nga nagasulod nga mga pasyente aribla no ang kabahin sang pahayag ni Sir Romel Garganera ang Provincial Department of Health. So balidok ang subong ang result na lang ginulat naton sa isang swab nila no. Pila ka bilog ang gin-test naton?
Actually, ang samples were taken not specifically sa mga patients, no, but sa walls, no, sa mga dingding on the vicinity, black it is sa school to natabo, and the surroundings sa mga tanom, dagin ko ang swab naton. And just as now, gina-update ko nila nga they will be needing samples coming from the urine. Urine ang recommended halin sa toxicologist namon dito para nga mas ma-determine kung ano ang possible nga chemical nga involved ra. So we'll be taking urine samples kay usually kung blood why siya naga-stay, but for the urine mas ma-identify siya. Aside from urine sample, may ada pa iba? So far amo lang nanay, no, swab gina-clarify ko sa walls sa mga tanom sa surroundings, then the urine sample sa mga infected sa mga So bali sa subong mahambal ta nga hindi ta pagid ma-determine kung ano gid generate na. As early as this because considering nga kadako abis ng area, no, in the open space, to have a definite nga diagnosis kung ano gid siya, will be needing more time for that. But rest assured nga gina fast track naton para nga intervention kagang plus di ba kay gina ang decision to open the school will also depend on that aspect siguro. So gina fast track man sa DOH sa central office nato kay dito lang sa Manila gina-analyze dito ang mga proper equipment for that and experts. Pero wala man abi, may nakitaan kita dito sa area nga doon nag-aubra sila laboratory or within the laboratory. Although the area is adjacent to the laboratory, but upon inspection together with the other agencies kag offices nato ng PDRM o nato dito Bureau of Fire, PNP yesterday, also the DOH and the PACE, so we were there, wala sang visible nga possible nga makita nga may mga chemical nga dito, visible bottles or anything that could be possible source, no. You mean may mga laboratory lapit sa school? Within the school mismo kasi siyempre may mga science sila, but based sa ilang inventory kag also with the presence of those teachers nato dito, wala siya nag-keep those harmful chemicals. Those pure laboratory lang like sa high school lang na department. Ikaw dok nakasimhot ka o kung anong bako? When we first arrived, mga 11 o'clock na kami dito, nag-abot mo, nag-response coming from here. Kaya tayo naguna ko na sa Ramon Masa, wala na kami sa may na ano dito. Personally, wala na ko sang na-smell dito. And also, unless naging siguro kung close ang area, there's a possibility nga basi may nalanghap kami, but open siya. Open, so and I think kagapon masyado mahangin ang palibot. Open ground siya. So there's a chance nga basi na-dissipate na bla. May nagpamumba? Report? As of the information, kasi investigation namon, i-verify pa na siya nila. Dok, pero clarification lang gid no, wala sang residente yung affected, ang mga affected lang gid ya mga students. As far as the report would state, mostly ang mga students dito. Although nga some student ara man student may neighboring na sa school, so far wala man sang affected nga student. Teachers, I think na may na-verify kami nga ang mga initial nga teachers sa first hours daw naka-complain nga may nabatyagan man siya, but I think wala sa mga na-admit or nadala sa hospital nga teacher. Kaya iti araman sa data ang age range siya kung sino ang affected. Yung kalabanan kung bataan do ka? We're not quite although we have yet to verify kung anong chemical kung may ara gimana, I think also mas prone sila no mag react kung may something toxic substance, although added to the vulnerability ang ilang health status o basi may underlying na sila mismo nga anong problem nila. Sige Dok. Nabatian si Dr. Romel Garganera sang PDOH sang probinsya karon sang Antique Pumbutsam. All right. So amo nang latest no nga mga development karon, anytime may mga information maka feedback lang ko na karon sa dugang sini nga mga impormasyon diri Pumbutsam kay subong high alert karon no. Jomar, sa subong ang numero sang mga nagapabilin sa ospital sa Sibalom, sa San Jose Antique, mga pila pa? Based sa information, ang sa may area sang Ramon Masa Senior Memorial District Hospital as of 8:32 subong sining aga 71 ang gin-record sining admitted.
diri Bumbucham kung sa diin 71 di way pa niya nalakip ang pulo to nga nabtan nyo da nga bagulang gindala. Yes. Ang Ang nga taga pulo barangay to, Mabini. way pa to malakip, no? Pero bago lang may nagwa, may nagwa diri sa ospital. So kung gamay nagwa kag damo gyapon nagasulod, so posible may pagdugang na sa numero sining mga admitted diri sa ospital sa may area karon sang Angel Salazar Memorial District Hospital. Ito ang admitted diri nga na record. Bumbutsam kag ang outpatient din nagdangat na sa 89 na, pero may mga development pa ini as of 8:32 sining aga kay ti alas na subong manog alas 2 no, so posible may mga developments ini amo nang ginambal diri nga hindi pa fix no ang ining mga data karon diri sa sining nasambit sining mga ospital sa may probinsya sa Antique, Bumbutsam. All right. So manang latest no, direkta diri sa may area karon sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital sa may Sibalom, probinsya sa Antique. By the way, may isa, duha, tatlo, no? Initially tatlo subong ang ginapasakay sa apat. Thank you. Apat ang ginapasakay karon sa isang disaster response rescue vehicle. Ini sila mga outpatient na, no? Bumbutsam, no? Ginapasakay sila. Unas balay nila. Go ahead. Papaulio na sila. Pauli na, no? Ang ining manasambit sini nga individual address area. So, iban sa niya, no? Ang latest sini karon dito man sa Bumbupaw sa may Pisanan, kung anong mga development man sa area, diri Bumbutsam. So, ang iban sini nga mga information sa kung anong mga development, feedback lang ko na. Ang result no? Sa to, may, mga pila kadlaw to Bumbujumar kag may baluan? Ang result medyo dugay-dugay pa. Based din sa aton sa information do mga inadlaw ay lang to mas specific kung pila kadlaw, pero mga inadlaw pa na ko nantes nga makagawa ang result mo. Bumbutsam ang ining swab, no? Sa sining nakita nila nga mga possibility mahimo karon nga basihan sa ginhalinan karon sa sining pag-experience no sa sining palain sang pamatyag sining mga populoyo diri karon sa Bibanwa sang Sibalom, probinsya sa Antique. All right. So like diri sa Sibalom, Antique upod sa Bombo News Team, ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang balita direktamente karon sa probinsya kang Antique. Tiya mo ning isa sa mga makatilingala tuod banwa nga ang mga apektado lang iya ang mga estudyante. Kay kung maghambal kami sa eskwelahan nagumpisa, ti ang ginaginhawa nga hangin o ang ginahaklo nga hangin sang mga manunudlo, same lang sa ginahaklo man nga hangin sang mga estudyante. Ti ang mga medical professional nagpahayag nga hindi pa amo sina kamaskog abi ang butang naton immune system or ang pagbato sang mga balatian or mga minor siniya nga posible makaapekto sa ikayong lawas sa mga estudyante, unlike iya sa mga adult nga mabakod na iya. Doon mo sinabi ang sitwasyon. Pero sa gihapon, para ligban ini sa aton iya nga mga kulturan. May mga ginpangdala sa ospital kagapon, madamo nang nagbalalik sa ilang puluyan, pero may mga ginbalik liwat sa ospital kay same lang gihapon ang batyag. Ang barangay Mabini malayo-layo gawa sa Pisanan Elementary School, but may pulo dito ka mga pumuluyo nga gindala sini lamang hapon. I-check na tundugang pangin sinima impormasyon with Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead.
Bombo Cham, direkta kita diri live sa bahin man sang Barangay Pisanan, si Balom Antique kung sa diin kahapon nga adlaw nagsugod nga nakapanimaho sang hindi maayo or do bayabas ang pag-describe man diri sa mga pamuluyo sa lugar. Ang ilaman nga napanimuan kahapon nga adlaw nga gintunaan sang pagkalain sa pamatsyag sa pila ka mga individual, particularmente ang amount gid or ang numbers gid sa mga estudyante diri sa may Pisanan National High School kag diri man sa may elementary school Bombo Cham kag sa subong nga mga tinion direkta gani dito sa live ni Bombo Jomar dito sa may Ramon Maza Hospital o Memorial Hospital Bombo Cham nga may gindala bag-o lang gid nga isa ka estudyante nga nag-eskwela pa kahapon sa may Pisanan and diri ini sila halin ang responder gindulong dito sa may bahin sa hospital and nakita diri sa pila ka mga katapo sa MDRMO nga nag-collapse na siya or naglain man ang iyang pamatsyag same sa mga nabatsyagan sa mga pila ka mga estudyante kahapon man nga adlaw gin-describe diri nila or ang baho no nga do parehas gani sa bayabas kag sa aton diri pakigangutan ang Barangay Kagawad kag nakapanimaho man kahapon sa do bayabas nga baho nga si Kagawad Andrea Odango nga lasay kagapon sang nagadigamo ini siya indara siya sa iyang puloy-an nakapanimaho ini siya sang do bayabas ang baho Bombo Cham and gimpahayag diri gani nga dula yaman gin mind ang amo na ang sitwasyon ang amo sina nga baho kay nagbakal siya kuno sang bayabas kag abi niya do na pabayaan niya sa iyang kusina kag nagpanimaho ini siya apa nakita niya ang ilaman nga transport vehicle kahapon nga adlaw ginadrivean ini siya sa punong barangay sang nasambitan man nga lugar and didto man nga ginpahayag nagadali-dali ini siya bangod nga may na-report Bombo Cham nga naglalain man ang pamatsyag but for a while Bombo Cham masaylo kita sang aton man nga lugar diri lang sa sulod-sulod bangod gulpi lang man nagtupa ang ulan. And diri man diri nahamtang actually sa sulod sa ilang multi-purpose hall or building or auditorium ini siya kagapon amo ni nag-survey man nga temporaryo nga gintindiran sa pila ka mga pasyente sa mga estudyante bangod naalakalang sila nga magdala man sa hospital with the numbers sa mga estudyante and that is why sa siniman nga mga tinin or kahapon nga adlaw amo to ang ipahayag sang Kagawad sang Barangay Pisanan nga si Kagawad Odango nga gindala ini sa may hospital ang pila ka mga estudyante didto nagpanawag na ini si Kap si punong barangay sang pila ka mga bulig na nag-inabot naman ang mga ambulansya didto kag nakita niya sa eskwelahan nga madamo na sa mga estudyante ang nagkaralain man sang pamatsyag kag ang iban gipapauli na lang ini Bombo Cham and samtang naga-travel ining transport vehicle nila ang mga ambulansya padulong sa hospital didto man nakita nila sa kilid sang dalan nga ginpapuli or ang ginpapuli nga mga estudyante nga agud hindi na bala maglalain man ang pamatsyag nagkaranipong man sa kilid sang dalan Bombo Cham pahayag diri ni Kagawad Odango nga bis sa ilang information nga nakuha do wala man sang dumi nagpang spray nga do ka odd bala nga mga ginagamit nga mga insecticide diri kay ang grabe man diri ang vegetation sa lugar mo and napalibutan man sang mga tanom and nagdiligan adlaw or prior sa insidente may ara man sang nagspray kuno sang para sa iyang kalabasa para sa iya tanom pero usual amo ni ang kalatabo and aside from that days before man sa insidente may gipatigayon man nga fogging pero nagapagwa naman diri gani sa statement ang Department of Health particularly ang naga-conduct man sang pag-fogging sa mga eskwelahan agud nga mapalayo man sa kaso sang dengue kay naga amat-amat man gani sa diri ang kaso sang dengue Bombo Cham diri sa may bahin man sang Pisanan pero gipasiguro diri sang bahin man sa Department of Health nga safe para sa mga estudyante or safe para sa mga individual nga makahaklo man kay umaga do kalayo bala sang rason or para sa ila hindi nila mapatpod kung ano gid ang rason kay gulpi-gulpi man ang natabo aside sa mga estudyante nga nakapanimaho ang mga residente mismo diri sa lugar naka-eksperyensya or nakapanimaho man sa mga baho nga do bayabas Bombo Cham kag nagsalakit gani iban ang ulo nila including ang pila ka mga gwardiya ang faculties and staff sa may Pisanan National High School and ginpahayag diri nila nga hindi nila makaya bala Bombo Cham or pero wala sila ya bombo paway sila ya batsyag sang paglingin sang ulo pagplanuka
pagsakit sa tiyan, pagpindot sa lughan, why sila kabatsyag sina? May ara sila Bombocham na batsyagan nga naghingi ng ila ulo bungod sa baho tuman kasakit ko ng ilang ulo kita mo nang nag-palpitate man ini sila sang tion nga nakapanimaho sila Bombocham pero unlike sa mga kabataan wala ya sila nagkaralipong wala ya nagatuman gid bala or grabe ang pagsuprer nila sang baho that time Bombocham to nakayanan bala nila nga mga adult mostly gani ang ila dirigin na pahayag nga mga estudyante kalabanan madamo ang nagalinggit mismo sa Pisanan National High School Bombocham. So as of now apisar nga naghagan-hagan naman ang sitwasyon diri sa bahin man sang Pisanan or barangay Pisanan sa Sibalom Antique may standby sa gihapon nga mga katapos ng MDRMO ari man diri gani ang presensya sa BFP or Bureau of Fire Protection kaya magakandak man ini sila sang flashing bala sa eskwelahan a good safe nga makabalik ining mga estudyante kay susubong wala ini sang klase both for Pisanan National High School kag elementary school so susubong madamo sang mga individuals diri ang ari diri Bombocham agud nga mag-assist in kaso por kaso nga may maglain ng pamatsyag pero wala man nila ginapangayo kaya iba nagpululi no ako nagpululi na dito Bombocham or na discharge na ini sa ospital pero under observation pa ini sila sa gihapon kay gani ang na-mention kay gina dito ni Bombo Jomar may gindala bag-o lang nga halin bandiri sa bahin sang Pisanan and sa Mabini no medyo malayo-layo ini siya naglain ng pamatsyag kagapon nakapauli and then gulpi lang man nga ginbalik sa may hospital Bombocham sa bahin sang barangay Pisanan sa mga barangay officials dire padayon ang monitoring nila although nga wala na ini sila nakapanimaho sang mabaho nga na eksperyensyahan man nila kagapon nga do bayabas Bombocham sa kabahin bala pabati naton ang aton interview kay barangay Kagawad Andrea Odango sang barangay Pisanan Sibalom Antique. Okay. Ang nangyari kasi kahapon, bigla lang na yung mga residente namin and then I myself naka-smell sang Pauli smell as if na bayabas. So with with the other residents na ganun din yung na smell nila na parang bayabas din na hinog na na ba yung overripe na bayabas ganun lang yun and then after that because as reported by our residents 5 a.m. and then 6 a.m. That is the foul smell. And then by 7:30 to 8 o'clock, the school na sa amin, nagtawag na they need nga mag-respond kami kasi may mga estudyante na doon na naghihimatay, may nagsusuka, may nag-dizziness, ganyan. So then we go to the school and then respond. Kaya yun na lang ginawa namin, nag kami ng mga students, ng mga affected kasi marami ang mga affected students. Bombocham si Kagawad Andrea Odango sang barangay Pisanan. So ang na-mention naton kagina nga panghutang sa insecticide sa iyang tanom, malayo siya katama or pila pa ka metros halin diri sa may ilang barangay hall. Dito man mismo sa may Pisanan National High School sa duwa ka buluthuan. So considering amo na ang kalayoon do medyo malayo bala or hindi nila ma-consider diri amo ning ginalinan pero nagginkuhaan ini sang sample sang aton nga otoridad Bombocham agud i-submit kag ginuhulat-hulat naman lang ang resulta diri kay ipadala pa ini siya Bombocham. So kaginaman sa ginpatigayon man nga press conference upod ang local government unit sang probinsya man sang Antique and nagpadala man diri ang representative sang Department of Education, sang Department of Health, pila ka mga eksperto Bombocham santo diri sa data nga ilagin pagwa although nga ongoing ang counting nila kahit considering may gipadala bag-o lang or may gindala bag-o lang nga pasyente sa Ramon Magda Hospital Bombocham pero as of kagina sang aga naglabot diri sa 268 ang numero sa mga individual nga nakahaklo sang malain nga baho admitted ini sila sa hospital and ini base sa datos nga gipagwa nila kung sa diin sa Ramon Magda Senior Memorial Hospital 71 ang admitted, 7 ang under observation
94 ang na-discharge. Sa liwat, sa Ramon Maga Senior Memorial Hospital, 71 ang admitted, 7 ang under observation. Kag 94 ang na-discharge dari Bombocham, samtang sa Angel Salazar Hospital or General Hospital, 7 ang admitted and 89 ang under observation. Santo sa record, 7 katuig ang pinakabata, Bombocham, 61 or 61 years old ang pinakatigulang. Kag sa aton diri natigayon nga ginpakigangutan ang representative or ang Antique Provincial Health Officer nga si Dr. Rick Noel Nasyungayo. Iya diri ginpahayag nga clinically stable na ining mga pasyente Bombocham, although nga under observation pa ini sila, hopefully nga hindi na ini sila magsaka kag naka-code white ini sila Bombocham. Mutsilingon tanan nga mga health workers nila, health staffs nila, naka-alerto ini sila in kaso por kaso nga may matabo ba lang hindi man nila nga gina-anticipate, but sa ilang bahin padayon man diri ang ilang monitoring Bombocham, and sa ilang bahin niya kahapon nga adlaw atong red alert status balangin pagwa sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya sa Antique. Ilan to ya ka emergency operation sa ilang bahin tilain man niya ang terminolohiya nila, amo ni ang naka-code white ini sila ya Bombocham. So subong hopefully nakipag-angot ini sila sa nagkalailain man nga katapo sa local government, sa mga government agencies dire Bombocham. Amo to gani ginatanan ini sila sang magkadaglaylain man no nga mga katapo sa gobyerno naton, si Congressman A.A. Legarda, si Governor Javier Bombocham nga naghambal naman nga ginapasiguro nila nga tanan nga medical expenses sa sining mga individual is sabat nila and wala na sila sa balaydan diri Bombocham, and dako man diri ang bulig suno sa iya ang 50 million bala nga ginhatag diri or si Senator Loren Legarda amuning kung atungaon sa duwa ka hospital as to di kung makahambal kita nga kulang bala ang capacity bala sa hospital nga makacater sang damo sang sini nga mga individuals sa ginpadala kahapon nga adlaw sa hospital, payag diri nila nga kulang katama pero ginpreparahan nila ang amon sini nga mga senaryo, pero kapareho sini wala bala gina-anticipate Bombocham. Kabahin bala dira ipabati nato ng aton nangin interview kay Dr. Rick Noel Nasyungayo, ang Antique Provincial Health Officer. Sa ngayon po, sa nasabi natin, ayon doon sa data na kinuha natin kaninang mga bandang alas 8:32 ng umaga, yung kabuuan ng pasyente na lumapit at natugunan ng ating mga hospitals is 268. Yung 268 na yon, bali dalawang hospital po yon na owned and managed by the Provincial Local Government Unit. Yun yung ating Ramon Masa sa Sibalom, yung malapit doon sa Barangay Pisaanan, na kung saan ang ating ospital na Ramon Masa andyan. Meron silang admitted patient na 71, tapos meron silang 7 na outpatient patient. No? And nakapag-discharge sila ng 94 sa kabuuan ng serbisyo. Magmula nung kinailangan yung serbisyo nila patungkol doon sa incident na nangyari. No? So, yun yung sa Ramon Masa. Sa Angel Salazar naman, which is ang ating dating provincial hospital and ngayon still provincial hospital natin and referral facility na tinatawag, yung admitted patient natin is 7. While yung ating patient under observation is 89. So overall, yung lumapit at natugunan yung pangangailangan medical ng ating mga ospital is 268 patients po. Age bracket, sir? Yung pinakabata, 7. Yung pinakamatanda is 61 years old. Pero isa yung 61 at saka isa yung 7. Actually, clinically stable sila. So, yung lahat ng pangangailangan natugunan sa mga pasyente natin. And yung sa ngayon siguro as I speak, nagbago na itong mga numero dahil yung ating mga espesyalistang mga doktor na tumutugon ng kanilang mga pangangailangan, yung mga clinicians natin, gumagawa na ng rounds, meaning iniikot sila, nire-evaluate, no? And madi-discharge yung mga kailangan ng umuwi. No? Oo. Tataas yung mga Bobo Pao? Bombocham, si Dr. Rick
Noel na siya ngayon sa Antique Provincial Health Office. And sa subong gani Bombocham, ang mutong ginapahayag bala sa aton naman ng mga authority nga hindi na bala basta-basta man maghaumaom kung ano ang ginhalinan diri bala Bombocham sa paglain sa pamatsyag or sa mga baho bala Bombocham. And pahayag diri ni na under and or padayon padiri ang ilaman investigasyon and amo gani ang katapok man bala Bombocham sa aton nga mga eksperto, may-ari man nila sila aside sa mitigation, sa health, sa mga estudyante, may-ari man sila pati gayunon nga mga psychological intervention bangod sa kakugmat, dala posible nga ma-experiencehan sa sining mga estudyante, agud madula ini siya para subdaw mo ni ang focus nila kag may mga immediate intervention ini sila both for physical health and psychological health sa mga estudyante. So, ginahulat na lang ang resulta sa ginsumiter nila nga mga samples na posible ginhalinan dito sa foul smell na ginatunaan sa lain sa pagkasal sa mga estudyante. So, possible mga 7 to 10 days ini siya maabot Bombocham ang resulta kag sa subong wala anay sa notice nga mabalik pa sa eskwelahan ning mga estudyante papatigayonon ini sila danay sa flashing pasigurado nga safe ang lugar nga balikan sa mga estudyante kag nag-connect naman ini sila sa mga security agencies naton kaya sa Bureau of Fire Protection nga mag-flashing dito sa lugar kag itanawon kung diin dito nagalit ang baho Bombocham pat asob daw sa ila ginaabisuhan ang mga residente nga kung mag-face mask dead kung wala man lang sa importante nga kagtuan hindi na lang bala magpasayang-sayang sa sagwa sa lugar Bombocham. All right, sige. Tipunon lang dadugang pag-insin mga information na Bombo Pao. Later on, babalik kami na sa inyo. Si Bombo Paulin, si Mitilio Peliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kina Bombo Paulin na Peliora. Although ngaway pa iya sang mambal naton na mapatpat abi sining kung ano gid ang nagtuga sining baho nga ginapaanggid sa dunot sini iyang bayabas nga nagtuga sa pagka-ospital sang ginatos ka mga estudyante. May isa ka tigulang, may isa iya kapito katuig sining bata. No? Nagapangabay diri nga likawan anay ang pagbuhat sa anuman nga spekulasyon para nga hindi na makatugas ang dugang pangahalit karon na banwa. Anyway, bantayan ang dugang sinima impormasyon sa aton man sinima nga pagpalayag diri sa Bombohanay sa Udto or Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Plus wala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or The Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plazwala de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo and welcome sa Webes ng edisyon sa Siniya Palatuntunan. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon damang program, July 3, 2025. Yari naman kita, agad nga, ululupod kita nga mag-enjoy sa mga istorya nga ato nga nabaton para diri sa Sininga hapon and also reminding each one of you nga kung ready naman ang inyong mga stories, ginpangabudlayan nyo git. Kagin panamduman yung gid sang maayo. Pwede na inangam na email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kung ginsulat ninyo, isulod na sa sobre and then pwede bitbiton kag i-hand in diri sa estasyon sang Bombo or pwede nga ihulog care of sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, let's go straight sa pagpabati na sa aton nga ang bahanon para sa inyo tanan. This is from Kimberly De Leon. No battery is required. Good afternoon. Welcome sa KLP. Kaupo din nyo si Tita Regine. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries
we break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Yes, that's true. If may mga bagay or things that are not used to wear and tear, how much more ang heart sang isa ka tawo? Gani, sa mga heartbreakers dira, beware. Hindi taman pag i-break ang heart sang iban. Let's give love to that heart. 32 minutes after 2 o'clock. First story natin for today, July 3, is from Maria. Maria, sa 4th District. Dearest Inday Regine. Maayong hapon sa tanan nga manugpalamati sang imo makalilingaw nga programa kahapon lamang. Sa subong Inday Reg, daw maayo-ayo ang akong pamatyag. Gani ginkalitan ko gid nga makasulat agod nga makalingaw naman ako sa imo nga mga tagpalamati. Inday Regine, kami bala nga mga seniors nga wala na sang mahimo sa hapon kundi sa tapos ang amon panyaga kundi magsulod na sa kwarto kag maghulat sang oras nga makasugod na ang imo programa. Mga masubo nga kasaysayan, may mga kaladlawan, labi na gid kung si Lolo Dencio ang makasulat. Makakadlaw ka gid, subong man si Lola Amparing, nga daw wala sang ginakawad-an sang inugsulat, malingaw ka gid. In the red, sining ako ni ipasakop nga kasaysayan, parte ini sa love life ko, sang bataon pa ako. Kag wala ako kadumdum kung na-share ko ini sa akon mga una nga sulat, kay kadugay naman sadto. Pero basi, kulang lang sa detalye. Inday Regine, tungod kay grade 6 lang ang natapos ko sadto. Naglakat ako sa Manila, sa akon magulang, sa pagbantay sang ila mga anak nga nag-eeleskwela. Sa pagpauli ko diri sa balay, tungod may jutay nga ulumhan si tatay, gani nga nagbulig-bulig ako sa pagtanom sang humay, kagon ano pa dira nga masarangan ko lang. Sang ulihi, oras ang tig-urulan, ginhagad ako sang akon mga pakaisahan, nga mangani sang humay, sa isa ka banwa nga sakop man sang Iloilo. Inday Reg, ang amon ginadayunan nga balay, iyaman sang akon pakaisa, kag engkargado siya sa malapad nga kadutaan, sang manggaranon nga pamilya. Gani nga mahapos lang nga mahibaluan namon kung sino kag kundiin kami maani sa sunod nga mga inadlaw. Sa balay nga amon ginadayunan, naabtan namon may isa ka lalaki nga nagbakasyon sa ila. Nga ang asawa sang akon pakaisaya man gali. So in the Regine, sa isa pa lang kasimana nga tiner namon didto. Ginsunlog na kami sa mga pakaisahan ko sa iya. Pero wala ako ato ginbaliha, kay tama ka mahuloyon. Kagun hindi mo gani paghambalon, do hindi man gani magsabat. Kung wala kami ani, nagalakat kami sa bukid, sa pagpanguha sa mga prutas, kag siya ang amon manugsaka. In the Regine, mga 3 man kasimana ang tiner namon, kagin padalawat lang namon ang amon nga inanihan.
kag magdesisyon kami nga magpauli. Panay ang sunlog nila sa amon, nga kesyo bayaan na namon siya, pero yuhum lang ang balos niya. Indirej, makaligad ang 3 ka semana, nga yara na ako sa amon, wala gid ako magdumdum, nga may maabot nga sulat sa akon, nga halin sa kay RR. Hindi niya ni matuod nga ngalan. Nakapuli na gali siya sa Negros, kag sa iya kuno paghalin, nangayo siya sang akon address sa akon pakaisa. Wala pasad to cellphone. Ang iya sulat, solo pangumusta, kag tungod mahilig man ako magsulat, ginbaslan ko man, dala pangumusta. Inday, sa 3 ka sulat nga iya ginpadala, didto kag nagmeet lang na siya, sang iya gugma sa akon. Tungod Inday Regine, nga ang batasan ko sang una, nga mahilig ako nga kadlawan lang ang nagapangaluyag sa akon. Kaya ginasilingan gani ako sa mga tigulang nga magalaon ako sa batasan ko nga ini. Kaya ginkadlawan ko lang sila. Indired siya kay RR, wala gid ako sang luyag sa iya. Pero ang siling ko nga, testingan ko kung tubtub di ingid ang gugma niya sa akon. Ginbaslan ko siya nga siling ko, kung sincero ka sa akon, magkadto ka diri sa balay. Pilahan kasi mana, nakibot ako, nga may 2 ka tawo nga nagapangita sa akon, kag si RR gali, kag upod niya ang bana sang akon pakaisa, kay dito siya nagdiretso, agon nga may matudlo, kundiin ang amon balay. Sa pamatyag ko Inday Reg, do nag-isog siya, kag hindi na pareho sang una, nga daw hindi siya maghambal. Gimpakilala ko siya kanday tatay kag nanay, nga taga Negros ini siya, kag nagkilalahay kami sa amon nga ginpanganihan. Nagpauli siya, nga wala ko pa siya ginbaton, pero siling niya, mabalik siya sa pila ka adlaw. Inday, sa 3 niya kabalik sa balay, ginbaton ko siya, nga wala nakahibalo ang akon mga ginikanan. Tubtub sang ulihi, December 29, nag-abot siya sa balay, kag naghambal, nga hambalon niya si tatay, nga pakadtuon niya ang iya ginikanan sa January 15. Ang siling ko, nga lantawon ta, kung makahambal ka, nga wala ka mahuya, nga daan nga wala sila kahibalo, nga nobyo ko na ikaw. So December 31, upod sa mga barkada ko, naglagaw kami. Kag-ara gid kami sa karsada, sang mag-agi si RR, upod ang bana sang akon pakaisa. Indirej, pagpauli ko, wala na sila. Kagintuod-tuod niya gid, nga ginhambal day tatay. Ang pamangkot ni tatay kag ni nanay, siling nila, ano, nubyo mo na ang lalaki nga ina? Wala mo pagani may baluan ang ilang pamilya kung ano ina sila, nagpadali-dali kaged. Ang sabat ko lang sa ilang at isling kulog-lawog ko lang niya ang paghando sa iya. Inday Regine, January 15, nagabot sila ang iya tatay kag ang iya tiyo. Pero wala diri si tatay, naglakat sa Manila. Kag ang tiyo ko lang ang nagatubang sa ila. Nagbilin lang si tatay nga pangayuan gid sang balay. Sang gabi nga ato, wala magkasugot ang tag sa kabahin. Kay sa parte ni RR, hindi nila matuman ang balay nga pangayo. Kay kanugon man lang kuno nga hindi maestaran. Kay ang obra ni RR didto sa Negros. Kag kun pwede kuno, kasal na lang. Hindi Reg, hindi man magsugot ang tiyo ko, kay amo sina kuno ang bili ni tatay. Gintawag kami nga duha, kag sa atubangan nila, ginpamangkot ako kung ano ang desisyon ko. Ang sabat ko lang, nga amo ina ang bili ni tatay, kag wala ako may mahimo. Ginatagan kami oras nga makahambalanay, kag didto gintapos ko ang amon relasyon. Pero hindi siya magsugot. Nagapangayo siya sang isa pa kakahigayunan, kay basi ko no, maulu-uluhan niya man ang iya nga tatay. Kag ako man ko no, nga mag-abot si tatay, istoryahon ko,
nga hindi na lang ang balay, kag mapakasal na lang kami. Pero ang sabat ko, ulihin na ang tanan. Sang gabi gid, naghigda sila sa balay sang akon pakaisa. Kag pagkaaga, nagdumdum gid ako nga nagupod si RR sa iya ginikanan sa pagpauli sa ilang nga lugar. Pero nagsala ako, kag pagkaudto, nagbalik naman siya sa balay. Inday Reg, naghambal naman siya na kung makahulat ako, istoryahon niya si tatay niya nga magpasugot na lang parte sa balay nga ginapangayo. Pero kung hindi madugayan nga makasupot siya sang budget sa balay nga patindugon. Paghalin gid niya, ginhambal ako sang akon pakaisahan kagatiyaan nga naluoy gid sila kay RR. Kaysa kalayo sang iya ginapulian, kag sa iya pabalik-balik sa balay, nangin wala sang pulos ang tanan. Kay balaan mo Inday Reg, boto sila tanan kay RR, kay kabuot man lang kuno. Inday Reg, ang primero, wala man ako sang pagbatsyag sang kanugon. Kay siling ko, gintestingan ko lang, kundi ingid kutob ang iya nga pagkamahuloyon. Pero ang pagbasol nila, naghatag sa akon sang pagkaluoy. Kag daw ginkonsensya ako, nga kung sa bagay, ako ang yabi, nga madayon ang tanan. Inday Reg, padayon siya nga nagasulat sa akon, nga nagahambal, nga antes siya magpakita sa amon, may husto na siya nga galastuhon. Wala ako nagabalos sang iya mga sulat, kag pagkapila ka bulan, nabalitaan ko, nga may asawa na siya. Makaligad ang pila ka bulan, nalimtan ko na siya, pero wala pagid gali iyad matapos, kag nagbalik-balik pagid siya sa balay, bisan nga may asawa na siya. Inday fiesta sadto sa amon banwa, kag naghinagaray kami sang akon barkada, nga mamiesta kami sa banwa. Kag sang manuglakat na kami, may tawo nga nagpanagbalay, kag sang primero, wala pa ako makakilala. Kag ulihi ko na lang, kag matalupangdan, kag dako gid ang akon kakibot, nga si RR gali. Ang siling ko sa iya nga, ano ka, mamiesta? Upod na lang sa amon, kay malakat kami. Inday Reg, upod man siya sa amon, bisan diin kami magkadto. Kag igo kami magpauli, kaagahon na. Kay nagtanaw pa kami sang coronation. Sa balay siya nagtulog sadto nga gabi, kag pagkaaga, amo pa ang amon nga pag-istoryahanay. Kag ang akon mga ginikanan, wala gid sila kabalo nga may asawa na siya. Ang hambal niya sa akon, nga halin sang wala kami magdayunay, permilang kuno siya nagapahubog, kag problema gid siya sang iya ginikanan. Gani, ginpangitaan nila sang paagi, nga makapangasawa na lang siya, agud nga malimtan niya ako. Permilang kuno sila nag-aaway sang iya asawa, kag bisan kuno nga maggitara siya, ginapalapitan siya sang iya asawa, kag magsiling nga, nadumduman mo naman siya? Inday Reg, nagapamati lang ako sang iya ginahambal, kung butig man inatanan ang iyang ginasugid o kung husto, kag hindi agid kuno ako malimtan. Ginhambalan pa niya ako, nga kung may jutay pa ako nga pagtamod sa iya, malakat kami, kay bayaan niya ang iya asawa. Ihambal ko lang sa iya, kung diin siya mahulat, kay malakat kami, nga hindi matutulan sang iya asawa. Ang sabat ko sa iya, maano ako, mapakirida? Kagano ang ihambal sa akong mga ginikanan, kung himuon ko ina. Wala gani ako magsugot sa una, sa maghambal ka, nga ma-elope na lang kita, nga sadto, wala ka pa asawa, subong pa. So ginlaygayan ko siya, nga siling ko, balikan mo ang imo asawa, kaysa ulihi, malimtan mo gid ako. Ang sabat niya, nga malimtan niya lang ako, kun may bana na ako. Halin sa pagpauli niya, tub-tub subong, wala na gid ako sang binati sa iya. Kag kun diin man siya subong, kabay malipayon na siya, upod ang iya pamilya. Ida Regine, tub-tub diri na lang ang akong sulat, kag pasensya gid sang akon agi, madamo gid nga salamat. Ang imo suki sa kahanginan, tawagan lang ako, kay Maria
sang 4th District. Well, Maria, kung ako lamang tansyar, ha, sang inyong balatsagon sa isa kag isa, do hindi tupong. Si Arya, sigurado ako, nga ti sincero, gid kag palangga niya gid ikaw. Pero ikaw ya, lang, basi kung 100% ang iya, ang imo ya, dira ka lang base sa 50 to 60%. Di ba? Kay kung tupong-tupong ang inyong pagluyagay, ang inyong paghigugmaanay, it takes two to tango. So, dapat from your end, amo man na, no, ka-determined ikaw nga madayon gid ang kasal, matigayon ang tanan, kesyo mahimo ang balay o kun hindi. Pero ti ikaw ang una nga nagbuya, and at the same time, bisan gabalik-balik pa si RR, pero daw wala ka na, no? Kay ginpanindugan mo gid, gintapos mo ang inyong relasyon instead nga padayunon ini. And so, siguro naglain ng iyang buot, kag nagpinahubog, so nakita sa mga ginikanan, ginpangitaan paagi, para nga makapangasawa na lang sang iban. Amo mo ning hindi manami, no? Kung ginapilit, kay make or break na yan, no? Kung ginpilit ka, kag nagpasugot ikaw, it's either the relationship would work out, or wala gid. Di gid matigayon. But anyway, mayuman to kay ginlaygayan mo siya, sang may asawa na siya, nga balikan niya ang iyang asawa. And after that, way ka na sa binati sa iya. So, meaning, nga ti siguro siya, nag-let go naman lang siya, no? Sang feelings niya sa imo, or whatever it was that you had, and probably nag-focus sa iyang pamilya. And so that's why, no, wala na siya nag-reach out sa imo. So let's hope he is happy with his family, and you too are happy with your own. Salamat gid sa pag-share diri, Maria, sa 4th District. 48 minutos makalipas ang takdang alas 2. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang, kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil, gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Sigurado 6 minutos bago magabot ang tak ng alas 2 sa or alas 3 sa hapon, proceed kita sa sulat din ni Inby sa episode Mr. QRS. My dearest Tita Regine. Maayong hapon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines, ilipinigid sa imo tita, sa mga KLP letter senders, sa mga listeners and lovers. Tita Regine, sa ako niya pangidaron, sa pila ka libo nga tao ako niya nasugata. Why kung makasalapo sa isa ka tawo nga masyado kasupog, kaisog, ka-super-super. Well, nadumduman ko ang bana sa akong karnal nga amiga o co-teacher, si Mr. QRS. Do kabuot man sini sa iya, sang buhi pa ang iasawa. Nga no, do nagdiwat? Do nag-wild karon nga nabalo na? Ay ilam. Hindi gali basta-basta ang isa ka bago na balo kung magbalik pangaluyag, tita. Maayo man unta siya, gentle, himan, mapisan, mabinuligon, kag mahinang panon. Pero nakadayaw man ako sa iya kung magplastar sang iya katuyuan.
Daw iya na lang ikaw hakupon kag hugakumon. Ang iya duha ka anak, dalaga na og soltero. Ang subang nga babae, 4th year high school na, kag ang agot lalaki, 2nd year high school pa lang. Ako ang class advisor ni Subang, kag permita na nagakadto sa balay, sugod pagtaliwan sang ila nanay. Permi ginasugat sang ila tatay sa balay, kag papaulion. Samtang siya, nagapabilin pa, wili-wili ug sugilanon. Tita Regine, kabudlay sa iya balibaran. Malugos kag puguso mag-approach. Ang iya lang kaugalingon, ang iya nga nakitaan. Hindi di maayo. Ano ikaw, piho? Ngang imo lang ang patihan? Makaaburido, kay waay gapamati isang hambal mo. Tama ka apurado, nga daw lukuto na lang ikaw dayon. Aron matuman ang iya ginahangyo sa imo. Ano pa kuno ang ginahulat ko ngang iya kabataan nakagusto sa akon. Iya ako ginsugiran, sang sulti sang iya kabataan. Tay, kung gusto mo magminyo usab, si Ma'am N ang amo na gustuhan. Og nagbilin kuno ang iasawa sang tagumatayo na siya. Kung gusto mo pa mag-asawa, si Sister N ang pilia. Hambal na pagid. Sa una ko pa ikaw na si Platan, kaso lang, kay minyo na ako ug may duha na kakabataan. Siguro mauna kini ang tamang panahon. Ang tubag ko, sorry gid, lakaw ug mangita sa unahan, dili kita tipo. Ayaw ipasumangil ang mga kabataan ug ang bilin sang asawa mo. Ayaw usiki ang panahon mo. Base maulahi ikaw sa imo ikaduha nga biyahe ug wa ka na mapili pa. Bisaya ining si Ma'am Inbi, no? So makapila ka beses ka binalik-balik paghangyo sang kaluoy kay wa na siya iba nga nakita pa. Base mausab pa kuno ang akon una ginsulti sa iyaha. Ma'am N, hulaton kita. Ayaw na ako intawon paantusapa. Basi maglukso na lang ko sa pantalan kung imo ietsapwera ang akong ginamulis siya. Hapit ko siya pamangkuton Tita Regine, kung ano, nabuang ka na? Ito sa GG, kabla. Maayo lang kay may ethics pa nga nangibabaw sa akon alimpuduhan. Sa sige niya og balik-balik, sige pud nako balik-balikan ang akon tubag sa iyaha. Sa ulihig, kapoy siguro nga waay makaagwanta. Nagbakasyon sa ila probinsya. Dito nakakita siya, hindi lang isa, duha, kag tatlo pa kakirida. Daw aswang nga bagong yanggaw. Nagkalit ka enjoy, murag buhay o litao. Nagbisyo, nagkasakit, nagpauli, ug nagbisita sa balay. Ingon niya, kung imo pa ako ginsugot kaniadto, waunta ko magbisyo og magkasakit. Uy, naunsa ikaw? It was not my fault, it was yours. Ngano? Imo ulo, imo kulo. Dapat imo kalag, imo bakiro. Si ako tanang basulon mo? Puwerte. Nakasalapo man ako sang tao parehas sa imo. Pwede na ikaw makalakaw, Mr. QRS. Please. Ayaw nagbalik ngari, ayaw nagdisturbo. Magpakalinong ka na sa imo ikaduha nga bathala. Sorry gid Ma'am N, malakaw na ko. Mauna lang kini ang akong last visit sa imo. Nagbalik siya sa isa niya kakirida. Nag-buy and sell sila. After 3 months, may balita nga nadisgrasya siya. Sang siya lang isa nagbiyahe, dala ang service niya. Basi kuno, buhog ang service nga nawadaan sang prino og nahulog sa bakilid. Tapos gid napilpilan si Mr. QRS, gindala sa hospital, pero dead ball on arrival. Kaluoy sa kabataan. Igo lang nakatapos ng 2-year course si Subang kag nakagraduate sa high school si Agot. Kulang nakita sang oras, padayon na naton boss, ha? Kaluoy man, no? Napatay gid.
Padayon na naton buwas ang katapusan nga parte sa sining episode ni Inbi para sa aton Mr. QRS ang ining episode. Mga kabombo sa mga istorya ninyo dira, ready na ako nga magbaton sina. So email niyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton kag ipadala sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman sa ating pagpadayon sa pagdulong sa sininga palatuntunan, magasunod na ang mga dramas Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.